palakpakan po natin ating pinakamamalaking Super God. Ngunit bawat ang pinakatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking Zeus and the whole honor, dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalaking Zeus, sa ating kagalang-galang Evangelist na Pastor Willis Almeida, First God, maging sa ating Assistant Pastor Dina Kumon Almeida, First God, sa kanilang mga inong turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin makakalimutan. First God, dahil sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus sa Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito, First God, ito po maminamahal, tumubo yung ating pananampalataya, First God, sa ating mga pagpatuloy, sa ating pagdalo, maminamahal at pagkasagawa ng banal na kalooban ng ating malapayang Sus, First God, dahil sa kanilang pagtuturo, maminamahal, ating kagalang-galang mga pastor at Assistant Pastor Lina Kumol Almeida, First God, dito maminamahal, nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa ating bigat ng problema. At sa mga oras to, tayo binibiyayaan at pinagpapala ng ating pinakamamalapayang Sus, First God. At nagpapabot din tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida children, First God, maging sa lahat ng ating mga kapiling, mga kasama, sa mga oras to, ating mga beloved elders, First God, sa ating mga beloved na pastor and workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Virtue Bubunyir, at katuwang kanyang anak, ating beloved Sister Divine Year, First God, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating help of the church, sa ating mga beloved choir, sa ating beloved instrumentalists, maminamahal, at maging sa ating mga First God, mga kapatiran datihan, mambaguhan, at sa lahat po na naabot at nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalampay Jesus, First God. At narito tayo muli sa ating sagawa nating pananambahan, nating Merkulis, First God, midweek service, maminamahal. Dito maminamahal tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalampay Jesus, tayo aawit ng mamasayang awitin at mga mulmanay na awitin sa bagay na yan. Ating po inibida ng pinakamalamis at malang presensya ng ating pinakamamalampay Jesus, First God. At sa banal na presensya ng ating pinakamamalampay Jesus, narin dito yung pinapalakas natin pinakamalampay sa ating pananampalatay sa Kanya, First God. At sa mga pagduloy, malagwain, masaksin nyo rin po, maminamahal, mga pinagpalang maminamahal, magpapatotoo, First God, ng kanilang paano po kumilos ang ating malapayin sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magramdaman, dilutas ang bigat ng problema sa portion po ng pagpapatotoo, diyan nyo po maririnig yan. First God, sa pagpatuloy balgawain, maminamahal, na rin din po maminamahal ang mga pinagpalang mga awit, First God, ating mga beloved finest choir, na muli nating dadamhayin ang pinakamawis, malapresensya ng ating pinakamawis sa kanilang pag-aawitan. First God, at sa pagpatuloy balgawain, masaksin nyo rin po maminamahal ang pinagpalang mga aral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasambuhangit, handog, First God. Sa bagay na yan, mamilo dito ito pinagpapala, maminamahal, pinangako ng ating malapayang Sus, ang triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual. First God, at sa huli, maminamahal, yung pangangaral ng salita ng ating malapayang Sus, First God, na kung tayo literally kumakain ng mga pagkain, ng mga nakapagbusog at nakapagpapalakas ng ating physical pangatawan, kinakailangan po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Ang pagkain salita ng Diyos, siyempre ito yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, maminamahal. Dito maminamahal sa bagay na yan, tayo bibiyayaan at pagpapalain ng ating malapayang Sus, siyempre na rin maminamahal ang mga biyaya at pagpapala na magagaling sa ating pinakamamalapayang Sus, siyempre at sabi pa ng ating malapayang Sus na wag daw natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng gugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa laning na mamalas na malapit na yung araw. Appreciate yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Sus. Appreciate sa oras na maminamahal, di ko rin masyadong kapabahan maminamahal, ating baliwanag po sa ating pag-AMC. Appreciate. Tayo po yung mag-start na maminamahal, tayo magpuri na, maminamahal, manalangin ta, First God, upang gabay patubay ng ating malapayang Sus ay laging suma sa atin. First God, kaya hiniling ko mo sa lahat mga narito, maminamahal, tayo po yung magkaisang manalangin. And First God, maminamahal, magtaas po tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapayang Sus. First God, manalangin tayo, hallelujah. Dakila pagpahal po ng mga Diyos, atong po sa lahat ng pinupupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran niya rin, pinag-ingatan mo sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po mga Jesus. Minsan pa, dinalaan po namin. Sa pagkalat ng panalangin po namin, kagalang-galang, baling sa Pastor Willie Sabida. Langisan mo po ang bayang tungkol gawain sa simulain sa pagka-MC, upring perir, pag-awit ang Madyo Pansong Solemn Song. Sama mo kami, malapayang Sus, sa aming pag-upuri, malapayang Sus na rin, ibuhos ng pinakamalamis at palang presensya sa aming kaliitaan. Malapayang Sus na rin, po lang isang mo rin po malapayang Sus. Ang mga pinagpalang, ang mga kapatiran na maghahayag kanilang mga buhay patutuo. Ikaw bumigay ng mga patutuo na kanilang ipapatutuo sa iyong balang harapan.
sa bawat ikatatag ng bawat, lalo na sa mga special na aming mga bisita na rin nanonood po ng live webcast sa mga oras to. Na rin sila makumberte, malapit sa mayroong panagawain, malapit po sila dumuroon, sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Na rin po lang isa rin mo po malapit Jesus. Ang lahat mga pinagpalang mga awit, malapit sa Timbalawin Fine Square. Ano mga papuring awit, kanilang ialis sa iyo, malapit sa rin. Yan mo, malapit sa balang muling daluyan. Yung matamis sa malapit sa migalitan, malapit sa rin. Di po lang isa rin po malapit Jesus. Ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po sa pagkakalup ng mga kasumbakit, handog po bigay ng matalata na kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga kapatiran na rin hindi pa po nagsunod sa bagay na ito. Sila rin po yung mahibong kanilang puso, kanilang isip, malapay Jesus, upang sila makasunod sa pagkakalob ng kasumbakit, handog malapay sila. Ngasam rin po malapay sa huling itong balanggawain ng pangangaral balang silita. Kumabigay ng mensahe na yung pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Sama mo kami, malapay sa halya. Sa iyong balagawain sa simulay hanggang sa matapos, malapay sa halya. Ibuhos sa yung pinakamnamis na walang presensya sa aming kalagitnaan, malapay sa siyang nagpapalakas sa bawat pananampalataya po namin, malapay sa narinig po kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balagawain kanina po sa iyong mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng pananambahan sa mga oras to. Pakaingatan mo po ang iyong mga anak, lalo ng mga kapatiran po namin, halinayan maglalakbay, manggagaling pa ng malalayang lugar, malapay sa may mga dalang sasakyan, ang iba'y na mamasahero, ang iba'y naglalakad, malapay sa rin, pakaingatan mo po yung mga anak, malapay sa paratingin, na malhati sa ibang gawain, na ligtaas, malapay sa halinayan. At rin ang kanilang mga iniwanan, mga tahanan, pakaingatan mo po, malapit sa kanilang mga negosyo, pakaingatan po, malapit sa bantayan, laksag-laksang mga hanghil na manggagaling sa langit, malapit sa samahan mo kami, malapit sa hallelujah. Sa mga oras na ito, hallelujah, sama po namin sinasaway, lahat ng uri ko na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, hadlang sa pagdama, na matamis balang presensya sa unat mangkalatang panalangin, naming kagalang-galang balis na pason, Willie Salveda, ay ba inyo kasout, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na mula, tayo muling magburi sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, hallelujah. As we got may your spirit work within us. As we got may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we gave. Will be blessed because we came. As we got obey your spirit, work within us. As we got obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we gave. Will be blessed because we gave. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain, Lord, ang mga buhay namin
ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. I live first, Jesus, day after day. I live first, Jesus, oh come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live first, Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy day. I'll leave my hands up unto thy day. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy days. Hallelujah. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, oh come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How those commands be, and the world is how is Lord, hallelujah. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Hallelujah. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How those commands me, and the world is agony. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me.
Jesus is the joy of living. He's everything to me. I'll do sick commands me, and the world is I go. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. I will do sick commands me, and the world is I go. He's the joy of living. It's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living. It's everything to me. I'll just keep trusting my Lord. Say, walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. The storm louder and the sound for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the people ran, it's the people ran. I can out holy to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. Say, walk alone. Just keep trusting my Lord. Forgive me some. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a people ran, it's a people ran. I can count on me to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Yes, Lord, hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with
Jesus, sweeter with the day before. Walking with Jesus, walking everything, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, they had to be sweet and save my weary soul. Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm, now it's different, oh, so different now. Once I was lost and sin, they have to be sweet and save my weary soul. But Jesus came to me, Lord, hallelujah, and by His grace I am free. Now it's different, so different now. It's different now, since He my soul. It's different now, by His blood above. Said and the beast, Lord, hallelujah, but Jesus rescued me. Now it's different, so different now, different now, since He my soul. It's different now, by His blood I'm whole. Satan and the beast, Lord, hallelujah, but Jesus rescued me. Now it's different, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your one in the forehands on the prairies, Lord, hallelujah. Lord, you will them down and rains down the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hands. Lay your one in the forehands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. Yeah, that's the climb's better rain.
the rain you made it see, from the sea for the clouds, give us life without the you have the earth and the sky in your command, oh, please keep your precious hand on me, Lord. You lay your hand, mighty Lord, on her reign. The one who wore hands on the prairie, Lord, you for the fountain, rains up the mountain, the Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, bitter rain, from the rain you made us see, from the sea for the clouds, give us light about the feet. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your goodness just from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God who be. Your goodness shows from ages back, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one river that I'm burdened, just a little spot in heaven close to His Lord. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one river and I am ready. Just a little spot in heaven close to You. Oh, precious Lord, You've been that on past the bar. Oh, there must be others word you and I. But if you can, Lord, is what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to You. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others word you and I. But if you can, Lord, is what I have you. Oh, they will lead us far in heaven close to You.
Where is the love, the word that He gave His Son? Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Brings the Lord the word that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied with no great delight. I want to be just like You, dear Lord. As for me, who behold Thy face. As for me, I'll behold praise and righteousness. Will be satisfied with all the great delight. I want to be just like You, dear Lord. As for me, who behold Thy face. As for me, I'll behold praise and righteousness. I'll be satisfied with all the great delight. I want to be just like You, dear Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold praise and righteousness. Will be satisfied with all the great delight. I want to be just like You, dear Lord. As for me, will behold Thy face. Aming Diyos, inasam pagkamoy pagmasdan. Pag-ising ko saan Ikaw di sa'yo pinila. Ang nais ko ay magdulot sa'yo. Sa'yo Diyos sa kabatanan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great, stop, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will leave all battle
and to the old will leave my soul. So my God, I trust in Thee. Let me the fish and let the angels fly over me, Lord heaven, yet in another way. On deep in shame, yet in another way. On deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and glad angels fly over me, Lord heaven. Show me Thy ways, Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the peace and glad angels fly over me, Lord heaven. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. So my God, I trust in Thee. Let me the peace and angels fly over me. Great is the Lord, and His good within who He reigns in the city over again. In the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who is on side of the golden city, for the great King. It's on side of the golden city, for the great King. Oh, great is the Lord, and His good within who He reigns in the city over again. In the mountain of holiness, beautiful in situation, the joy of God who He's on the side of the golden sea, oh, the great King. He's on the side of the golden sea, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His good within who He reigns in the city over God. In the mountain of holiness, beautiful situation, the joy of God who is on the side of the golden city, oh, the great King. He's on the side of the golden city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, amen,
Amen, amen. He will do my works, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Friend, to thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning, light to ring my prayer, and to thee and will look up. Oh, how I love thee, how I adore thee, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator, He my Savior, and all hands will help thee. Oh, how I love thee, how I adore thee, my bread, my sunshine, my all in all. Is the great Creator, He became my Savior, and who can forget will help me. Down the promised glory, ever living story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Oh, be the angel who sold us through angel, a man of soul with his and power. Oh, His Lord, hallelujah. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator, He my Savior, and who has fullness filled heavenly, created me and thee, who can and bring your spirit within me, hallelujah. Create me and me, oh heart, who can stand and bring your spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence, oh Lord, and take that Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and bring your spirit within me, Lord, hallelujah. Create me and me, oh hallelujah, and bring your spirit within me, Lord, hallelujah. Create me and me, Lord, hallelujah, oh hallelujah, and bring your spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence, oh Lord, and take it out of Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence,
presence, so Lord. And thank you that the Holy Spirit from me restore and to be the joy of my salvation, and renew my spirit with and peace, Lord, hallelujah. You lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, happy, happy, happy is Lord, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing server. I want you to know how happy and I'm. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, happy, happy is Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Bye-bye tayo sa langit, handa sa
tayo'y naroon puso natin mas may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ng Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa ahin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ng Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay narating na, kapatid na naganap. Kasalanan ay hiuksin sa magkalahi ng dugo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan dun sa malaging buhay. Jesus ay darating, kapatid ang naganap. Kasalanan ay waksin sa magkalahi ng dugo. Sabihin natin sa iba upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan dun sa malaging hukuman. Jesus, idarating na isulhalya, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi sa magkalahi ng dugo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan dun sa malaging hukuman. Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay hiwagsisluhan sa magkanlangit ng dugo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan dun sa malaging hukuman. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y mag-isama, iwagsin natin ang problema. Sapagkat ang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa Pino ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan po si Jesus ay buhay. Buhay kailan po, buhay, buhay, buhay kailan po si Jesus ay buhay. Tayo pagpapit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, tayo pagpapit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan po man si Jesus ay buhay. Buhay kailan po man, buhay, buhay kailan po man si Jesus ay buhay. Tayo pagpapit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan po, tayo pagpapit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa si Jesus ay buhay. Tayo pagpapit ng hallelujah. Si Jesus buhay kailan pa man, tayo pagpapit ng hallelujah. Jesus ay buhay.
Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang Diyos sa'y nagdaraman sa pagkaraman? Di ba ang Diyos sa'y buhay? Di ba ang Diyos sa'y buhay? Di ba ang Diyos sa'y nagdaraman sa pagkaraman? Nagdaraman sa kway, nagdaraman sa isip, nagdaraman sa buong katawan. Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y nagdaraman sa buong katawan? Nagdaraman sa kway, nagdaraman sa isip, nagdaraman sa buong katawan. Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Nagdaramang sa buong katawan, nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kasi si Kristo. May kagalakan sa aking puso. Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Since Jesus set me free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Since Jesus set me free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ang kawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinaghan kong babalik dito upang tayo kukunin at daralhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan na gawiran, kamangha-mangha niyang gawa. Sinaghan kong babalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinaghan kong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang mali, magpakailan pa ba? Hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang balik, magpakailan pa ba? Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Kung tayo magsiya,
tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, name of Jesus, who we have should be victory, amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of our Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of our Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, and we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory, oh victory. Victory, hallelujah, I'm free, Jesus can be victory. Glory, glory, hallelujah, it's all and upon me. Victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus can be victory. Glory, glory, hallelujah, it's all and upon me. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even.
so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, even praise the Lord, even hallelujah. Praise the Lord. Is that my mind, not my power, and by my spirit, send the Lord. Is that my mind, not my power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. So Romeo, bombing sad, bombing sad, bombing. It's so Romeo, bombing sad. Jesus, bombing sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bombing sad, bombing sad, bombing. It's all over me, oh, bombing sad. Jesus, bombing sad. It's bombing, bombing, bombing my soul. Singing and shouting, but Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. Something bombing, bombing, bombing. It's bombing, bombing, bombing my soul. Singing and shouting, for Jesus save me home. People understand me, Jesus save my soul. Something bombing, bombing, bombing. It's bombing, bombing, bombing my soul. Singing and shouting, for Jesus save me home. People understanding, Jesus save my soul. Something bombing, bombing, bombing my soul. Something bombing, bombing my soul. Singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. Something bombing, bombing, bombing my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King
He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and free. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and free. Bless His holy bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malapsalat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito tayo sa minamahal. Mapupuringan mo siyang awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. At ako'y maminamahal ito din sa bulgawain. Praise God. At ako'y dadako na sa ating mabuluhan. Inawitin. Praise God. At ako'y dadalhin po ng ating beloved elder, yung beloved brother Alvin Reyes. Praise sa more sa minamahal. Pag siya'y naghanda maminamahal. At ako'y magkaisang muli manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Dakila pagpala po ng mga Diyos sa ating po sila kung pinupuri nagpapasalan sa moros no. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na pinag-ingatan mo sa kanilang paglalakay. Maraming salamat po malapay Jesus sa pag-iingat sa moros to. Kami po ay nagkatipon-tipon sa moros sa iyong balharban. Nagpapagumbawang nagubag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali sa mo kami na nga supuan po sa nagkulang nagkasala patawarin mo kami malapay Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. May sama didalan po namin sa pangkalat ng panalangin po. Naming kagalang-galang balins na Pastor Willis Almeida. Malapay Jesus lang sa mong po ang pawag ito. Yung balgawain, lalo sa aming pagpupuri sa mga oras sa aming malumanay na uwitin na aming iaawit sa iyo malapay sa liya. Ianoid mo ito malas bilang daloy ng mga sa mula presensya siya pag nagpapalakas sa bawat sa amin malapay sa liya. Nariyan, sama mo kami sa bawat pagpupuri malapay sa liya. Paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain. Ganito po sa lahat ng kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibang bansa, nariyan nagsasagawa ng midweek service sa mga oras to, lalo sa mga kapatiran pa rin maglalakbay na manggagaling pa ng malalayong lugar. Pakaingatan mo sila paratingin ng malhati sa balgawain na sama-sama sa sinasaway. Lahat ng guri, gawan kaway, hadlang sa pagdalo ng pagkakas at hadlang sa pagdaman ng matabi sa presensya sa unat pangkalat ng panalangin ng galang-galang ibang isang Pastor Willis Almeida. Abay nyo kasaw in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras sa minamahal, ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved elder at ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother dyan. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At tayo po mga minamahal ay umawit po ng makalangit na awitin. Amen. At habang tayo umaawit, mga minamahal, bulay-bulayin po natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa atin, mga minamahal. Amen. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Sa dakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin
kadakilaan mo sa akin. Purihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alam, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. O Diyos, maraming salamat. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa salibutan, kami
inabot. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan, kami ay tumatawa. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa salibutan, kami iyong hinangon. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang dakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon,
wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking pagikuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman.
Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay nakabong. Huwag Diyos, dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Into your hand I commit again with all I am for you, Lord. You hold my word in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe with you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I will worship, I will worship you. I will worship
I will worship you. I will worship. I will worship you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way in me. Give thanks
Holy One. Give thanks, because it's given Jesus Christ for us. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what is done for us. For us, give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ for us. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich,
forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I seek to you, Lord. I hear of love, oh, your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. I sing to you, Lord. I hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You'll never let me go through it all. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. I sing to you, Lord. A hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. I sing to you, Lord. I hymn of love for your faithfulness to me. I carried in everlasting arms. You never let me go through it all. Kahit pilitin ko, puso ko'y
maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasahan. Maiiwasan pa ang iba'y habing ang dulo. Ang kabiguan ay nagbibigay sama ng loob. At kung ako'y masaktan, saan pupunta? Ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag di ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag di ko na, sa Kanya lang ako aasa. Kahit pilitin ko, puso ko'y maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon
sa Kanya lang ako aasa. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na huwagin Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na huwagin Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo.
o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-haya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwasin, sapagkat langit na tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda.
upang sila'y marusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus binigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus we come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have a sure victory. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery, mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. Oh, my soul. And all that is within me, bless His This is holy name. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po mga minamahal, sa mga papuring naalay po natin, mga minamahal. Napakahalaga po ng mga papuring awit na naalay po natin sa mahal na Panginoon. Bakit po mga minamahal? Diyan po natin pinapabot sa ating pinakamamahal ang ating pagmamahal sa Kanya, mga minamahal. Lahat ng kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinapabot natin sa pamamagitan po ng pagpupuri po natin upang luwalhatiin, pasalamatan,
dakilain, mga minamahal, ang kanyang banal na pangalan. Yan po ang kalagaan, mga minamahal, kung bakit kumikilos ang ating mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Yan po, napakahalaga po yung pagdalo natin na maaga, mga minamahal. Diyan natin kasi pinapaabot, mga minamahal. Ang pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pasasalamat, yung ating pag-ibig sa ating mga minamahal. Pinakamamahal ang Panginoon Kristo sapagkat siya unang umibig sa ating mga minamahal. At narito po kung bakit po tayo nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dadako po tayo dito sa yugtong ito, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, nagpapabot ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, paghuwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, we always remember them and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wilby Estrada Almeida na hindi natin makakalimutan magpakailan-kailan pa man. Sa ating mga minamahal nating mga manggagawa ng asiwag papagal po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, magandang hapon po. Sa kanila mga anak, mga manugang apo, mga minamahal, purihin po ang mahal na Panginoon. Magandang hapon po, mga minamahal. At mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga bisita, sa ating mga live viewers po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, napakalaga po itong patutong ito, mga minamahal. Sa ating mga bisita, sa ating mga live viewers po, mga minamahal. Tanging gagawin niyo lang po, mga minamahal. Pagtiwalaan niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Attentively hear and feel the mighty presence of God. Yun lang pong gagawin ninyo, mga minamahal. Dahil ninyo kayo sumampalataya sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos dito sa ministeryong ito, mga minamahal. Damin ninyo ang presensya ng mahal na Panginoon. Kayo di magsasabi sa ating mga bisita, sa ating mga live broadcast viewers, sabihin nyo, buhay, buhay, buhay ang mahal na Panginoon. Pupurihin nyo at luluwalhatiin nyo ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang Diyos na hindi nagtatangi ng tao, lahat mahal na Panginoon. Anumang uri ka ng tao, mga minamahal, hindi siya nagtatangi. Mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po, mga minamahal, ang pinagpara natin, mga minamahal nating mga kapatid. Dito po, mga minamahal, ang nakatala po dito, mga minamahal natin. Una po na magbabagi ng patutuo, mga minamahal. Ating beloved brother Tariel Tawaran po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonaline Milan, mga minamahal. At sundan po siya ng pangatlo, ating beloved Brother Sander Del Santos po, mga minamahal. At ang pamuli po, ating beloved Jimaina Benitez po, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, pinagpalang magtitipay na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang unang magpapatutuo, ating beloved brother Tariel Tawaran po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Joneline Milan. Amen. Praise the Lord. Makinig po kayo na mainam sa ating mga bisita, mga minamahal. Sa mga nagbigas viewers, ano man yung mga problema niyo, karamdaman niyo, walang kagalingan. Magpapatutuo ang dakilang Diyos na buhay sa inyo sa oras na ito, mga minamahal. Purihin po ang ating mahal na Panginoon. God bless po. Amen. Praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamalapsos na buhay lamang, praise the Lord. At pag-alaala din po sa ating parents in the Lord, Holy Praise the Lord, sa ating kagalang-galang na mahal pastor, Evangelist Wilby Estrada Almeida, Holy Praise the Lord. Ganun din po sa mga iniwang aral sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, Holy Praise the Lord. At andyan din po pagbati sa buong Almeida family, Holy Praise the Lord, sa kanyang beloved children, grandchildren, Holy Praise the Lord. Sa beloved manggagawa po, Holy Praise the Lord, sa panguna nating beloved Kuya Bubunir, Holy Praise the Lord. Sa kanilang mahal na anak, Ate Divine Sneer, Holy Praise the Lord. Sa Elder of the Church, Holy Praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal,
Apagawan Mandatian, maging sa webcast viewers, mapagpalang hapon po sa ating lahat. Help us, Lord. Amen. Praise Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalapit Jesus kasi bigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamangang gawa. Help us, Lord. Alam niyo po mga minamahal, way back 1994, Help us, Lord. Sa pangapanahon niya, Help us, Lord, galing po ako sa pamilya na wala pong direksyon na aming patutunguhan. Help us, Lord. Pero salamat po sa ating dakilang Diyos. Help us, Lord. Andyan po ating mahal na pastor, kagalang-galang mahal na pastor, Help us, Lord. Sa kanyang panalangin, nabot po kami, Help us, Lord. Hallelujah. Sabi ng mga naunang mananampalataya, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapala, Help us, Lord. Nagbabago ng buhay, Help us, Lord. Nagliligtas, Help us, Lord. Lahat po ng mga patutong yan ay aming nakamtan, Help us, Lord. Aking beloved Father, nung araw, Help us, Lord, pasintabi po sa mga nagbe-breaking, andyan po na may taglay po yan na acute ulcer, Help us, Lord, na matagal niyang iniinda. Pag dumura po yan, Help us, Lord, may kasamang dugo. Nung makakilala kami sa banal na gawaing to, andyan na ang nagpa-counsel siya, sabi na beloved manggagawa, Help us, Lord, Brad, mag-alay ka ng ayuno, Help us, Lord, na andyan na sabi na aking beloved Ama, paano ako mag-alay ng ayuno pag malipasan ako ng gutom, ramdam ko yung sobrang hapdi ng aking tiyan, Help us, Lord. Ganon din pag mapasobrahan ako ng busog, andyan na sobrang hapdi ng aking sikmura, Help us, Lord. Pero sa banal na gawaing to, Help us, Lord, tinuruan tayo ng manampalataya, ang pagsunod, andyan po yung pagpapala, mga minamahal, na sa pagsunod ng aking beloved Father sa kanyang pag-ayuno, hindi niya po naramdaman yung hapdi ng kanyang sikmura, kundi pagpapala po ng spiritual na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Kasi, Help us, Lord, ang aking beloved Father, hindi po yung pagbaba ng sarili, pero andyan po yung kahinaan niya na pag niyaya siya ng mga beloved bayaw niya, hindi niya matanggihan yung pag-inom po, Help us, Lord. Andyan din po na pag minsan, Help us, hindi madalas masabi ko na mainitin ang kanyang ulo, Help us, Lord, na pag hindi siya nakursunadahan na kanyang narinig, andyan na palagi mainitin ang kanyang ulo. Pero yun po yung mga binago ng ating dakilang Diyos mula makikilala kami sa banal na gawaing to, Help us, Lord, na hindi karakadaka pinagkaloob yung kagalingan sa kanyang tiyan kasi may layunin ng ating dakilang Diyos. Nandyan na nagtataka aking beloved ina, ang laki ng pinagbago ng aking beloved ama, kaya sabi niya, pwede ba akong sumama kasi nakikita niya kami na mag-aama na paggaling kami sa banal gawain sa murang edad namin, tatalon-talon kami, sisigaw-sigaw kami ng Hallelujah, Lord. Andyan sa murang edad namin, pag masakit ang aming ngipin, nililihans namin yan, Hallelujah, Lord. Karakadaka, pinagkagaling kami na ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah, Lord. Andyan na, sa panahon na dumaraan, Hallelujah, Lord, maraming pagsubok, pero salamat sa ating dakilang Diyos, pinanghawakan niya kami sa ganang amin, wala kami magagawa. Andyan po na sabi ng mga beloved manggagawa, mga aral, sabi nila, patuloy lang kayo, darating din ang araw, pagpapalain kayo, Hallelujah, Lord. Years po yung dumaan, salamat sa ating dakilang Diyos, hindi po kami bindigo, Hallelujah, Lord. Talagang tunay na kanyang pagpapala, Hallelujah, Lord, nakapagtapos kami ng kanya-kanyang pag-aaral, may kanya-kanya rin trabaho, Hallelujah, Lord, may kanya-kanya rin pamilya, salamat sa ating dakilang Diyos sa buhay. Ganon din po mga minamahal, may patutuo ko sa inyong abang lingkod. Matagal na rin po akong patay, Hallelujah, Lord, kung totoosin, Hallelujah, Lord, ilang beses ako niligtas ng ating dakilang Diyos na buhay. Way back 2018, nung ma-ambush kami ng hanay ng NPA, nung panahon na yun, nabigo kami sa tulong ng tao kasi nung tumawag kami sa provincial level, sabi nila, napakahirap kumuha ng clearance sa national para magkaroon ng air support. Nung panahon na yun, sabi ko sa aking sarili, mamamatay na ako sa isang tiyak na bagay na yan, kaya tumawag na ako sa aking beloved wife. Nagpapaalam na ako nung panahon na yun, Hallelujah, Lord. Nagpapaalam na ako sa aking mga beloved loved ones kasi naubusan na kami ng bala, 10 na yung wounded, 1 na yung sugatan, Hallelujah, Lord. Pero hindi yan pinahintulutan ng ating dakilang Diyos na buhay. Muli, Hallelujah, Lord, nagbigay siya ng himala, Hallelujah, Lord. Andyan na, nakauwi kami ng ligtas, Hallelujah, Lord. Ang isang himala nung panahon na yun, Hallelujah, Lord, alam niyo po, yung aking team leader nung during that time ay kapatiran sa banal na gawaing to. Pinahintulutan man ng dakilang Diyos, Hallelujah, Lord, na matamaan siya ng sniper na bala. Pero alam niyo po mga minamahal, siya sa aming kasamahan yung pinakaunang lumabas ng ospital. Ang isang bagay na pinagtaka ng doktor, gaano katigas ang kanyang buto. Kasi yung bala ng sniper, yun po yung nayupi, Hallelujah, Lord. Kaya dakila ang ating pinakalapit sa mga gawaing to, Hallelujah, Lord. Maging sa aking beloved kuya, andyan na nasabugan niya ng rifle grenade, Hallelujah, Lord. Ang rifle grenade po, katumbas po ng granada, pero sa lakas po ng shockwave nung panahon na yun, Hallelujah, Lord, andyan na nagulat po siya. Pag mulat na ng kanyang mata, butas po yung simento, butas yung bakal, butas yung kahoy, Hallelujah, Lord. Pero yung
tinamaan ng shrapnel ang kanyang tagiliran, butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, ang kanyang hindi man lang binutas ng shrapnel yan, Alpes Lord. Dakila ang ating pinakalapisos, totoo sa kanyang pag-iingat, Alpes Lord. Marami pa pong pagpapala, himala amin nakamtan mula kami makakilala sa mga gawain ito. Pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos, pagpalang material, financial, physical, higit sa lahat, sa pagpalang spiritual, Alpes Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluwalhati at pagsamba ay tanging sa ating pinakalapisos po lamang. Buhay na palagpag sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, beloved brother Taria, mawaran sa buhay na patutuo na ating ginawa ng ating dakilang Diyos. Yan po, lahat po na napakinggan nyo, mga minamahal sa ating mga bisita, sa ating mga live webcast viewers. Lahat po yan, mga minamahal ay pangako na mahal na Panginoon, yung kapayapaan, kagalingan ng karamdaman, mga dakilang tanda, himala, na mahirap paniwalaan, mga minamahal. Pag-ingat, pagliligtas niya sa araw-araw, mga minamahal. Yan po yung dapat malaman talaga ng ating mga minamahal na kabuhayan kapwa-tao. Pagkat nga nakakalungkot po, mga minamahal, yung nangyari po na bagyo. Mga minamahal, bali na total na po na 52 casualties na po, mga minamahal. Yung Cebu, sa Talisay po, mga minamahal, kawawa po sila doon, mga minamahal. Ang bahan nila doon, hanggang bubungan, lampas ng bubungan. Mga minamahal, 70% po, nawasak po yung mga tahanan nila, naanod po, mga sasakyan, nagpatong-patong. Hindi lang doon, mga minamahal, napakalawak po, mga minamahal na pinsala na ginawa. Na nagawa nitong na sinasabi na normal lang daw po, mga minamahal. Hindi po ito normal, mga minamahal. Mawawala ito, mga minamahal, kung lalapit po sila sa gawain ito, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay nangako, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Junilyn Milan po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Disrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malulhati ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nandyan po nung araw, mayroon po akong sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Nandyan din po na nadagdagan po ng maraming karamdaman ang aking sakit na ito. Mayroon din po akong tonsillitis, mayroon din po akong almoranas, masakitin na ulo, may back pain, may UTI din po ako, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung lagi pong sinusumpong ang aking pananakit ng sikmura na kapag sinumpong ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon at isa po ako sa kanyang kinahabagan. Nadako po ako sa ministeryong ito, mga minamahal, dahil sa pamagitan po ng isang kapatiran po natin, mga minamahal, na lagi po niya akong sinishiran. Na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling, naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao. At alam niyo, at sabi niya po sa akin, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, sabi niya po sa akin. Alam niyo po, minamahal, marami po siyang ipinatotoo sa akin, mga minamahal, kaya na-bless po ako sa kanya mga patotoo, mga minamahal, kasi po doon sa aking pinanggalingan po na ibang gawain, mga minamahal, hindi ko po narinig doon ang mga patotoo na ang Diyos ay napapagaling, mga minamahal, naghihimala, nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Kaya nung taong 1997, mga minamahal, inibitahan ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito. Kaya hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, mga minamahal, sa lugar po ng Sepnas. At after po ng gawain, mga minamahal,
Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang lahat po ng aking mga karamdaman, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, mga minamahal, nung nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, mga minamahal. Dinala ko po siya dito, araw po yun ng Miyerkules. Nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po siya talaga totally makalakad, mga minamahal. Alam niyo po, noong time po na nagpupuri po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bigla siyang tumayo, nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataong yun, mga minamahal, nanalangin po ako sa ating mahal na Panginoon Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministering ito, mga minamahal. Dahil nung dinala po ng ating mga kapatiran ng aking mahal na asawa, mga minamahal, sa upang bautismuhan, mga minamahal. After po na siya'y mailibog sa tubig, pag-ahon niya po, mga minamahal, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabayikat po ang mga manggagawa. Instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung pong nasakyan ko po, mga minamahal, na isang tricycle, mga minamahal, yung pong tricycle driver, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, na sharean ko po siyang maminamahal at na-invite ko po na dumalo sa ating banal na gawain. Alam niyo po, maminamahal, nung sinisharean ko po siya, maminamahal, nararamdaman ko talaga, maminamahal, ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasi po, yung pong nasharean ko po na tricycle driver, mga minamahal, tumataas po yung kanyang balahibo, mga minamahal. Sabi ko niya, alam mo sister, tumataas yung balahibo ko nung sinisharean mo ako. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y kinakahabagan, mga minamahal. Pag may time po ako, mga minamahal, na ma-sharean ko po yung aking mga nasasakyan na tricycle driver, mga minamahal. Sila po yung aking sinisharean, mga minamahal, dahil nangangailangan po talaga sila ng kaligtasan din, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy po tayong pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito pa rin tayo, mga minamahal, sa kanyang kahabagan lamang, mga minamahal. Patuloy tayo nakapagpupuri, nakapagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang mga kabutihan na ginagawa po niya sa ating buhay. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pag-provide po ng lahat po ng mga pangangailangan, mga minamahal. Gayon din po ang aking mga anak, mga minamahal, na patuloy pong pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanilang pangangailangan sa kanilang pag-aaral, mga minamahal. Bagamat nag-iisa na lamang po ako sa buhay, ngunit nandyan po ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, na kailanman hindi po kami pinababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Totoo po talaga ang pagbibigay ng susi na may katapatan. Ang pagbibigay po ng may susi ng katapatan ay pagbibigay po ng may katapatan ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Dahil nandyan po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito po ang inyong abang lingkod na patuloy pong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, na nakakadalo po ng 3 beses po sa isang linggo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-provide po ng lahat po ng mga pangangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Yan po, kaya tayo po dumadalo na maaga, mga minamahal, upang alayan po natin, mahal na Panginoon, ang papuring awit, mga minamahal. And dahil po dyan sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginagawa po sa ating buhay. Kaya maaga po tayong lumalo para maalayan po natin ang pasasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung karamdaman na walang kagalingan, mga minamahal, ating mahal na kapatid, hindi ko nabilang, hindi ko sa ulo yung mga karamdaman niya sa dami na yung kanyang karamdaman, mga minamot. Ito, mga minamahal, ayon sa pangako na mahal na Panginoon na siya lahat na magpapagaling ng ating karamdaman, bago ng ating buhay, mga minamahal. Anong magaganti natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal? Kundi maging tapat tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Magsipanalingan tayo, mga minamahal, sapagkat mayroong papasok na bagyo dito sa atin na masigit na mas malakas, mga minamahal, at ang tinutumbok, mga minamahal, sa bila, kunting iwas lang,
baka dito po sa Pangasinan mga minamahal. Yung po sa sinasabi nila mga minamahal, baka papatak po ang lakas ng bagyo, na super bagyo, mga 100 kph po ito mga minamahal. At ipapasok sa area of responsibilities po natin sa Sabado po mga minamahal. Kaya po magpanalanginan tayo, ipanalangin natin mga minamahal na kanya nang tunawin mga minamahal ang bagyo nito mga minamahal. Na magpakainit po tayo mga minamahal ang panahon ng panganib mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Sandel de los Santos po mga minamahal. Masundan po siya ng ating huling magbabahagi mga minamahal, ating beloved sister Jimena Benitez po mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buwan. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Peninsula, mga Hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, ganyan din po sa ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, na ating hindi makakalimutang turo't aral po nila mga minamahal. Ganyan din po sa kanilang mga anak, sa lahat po ng nanonood ng live webcast. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa inyo po mga minamahal na beloved elder, ganyan din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Nir, ganyan din po sa kanilang anak ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang God is good all the time, God is good mga minamahal, sapagkat sa araw na naman to mga minamahal, tayo binigyan ng pagkakataon upang makadalo sa banal na gawain, upang purihin siya mga minamahal. Mga minamahal, hindi man karapat dapat na ako'y tumayo dito sa banal na pulpito, ngunit karapat dapat lamang na purihin na ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala nun, ako'y magka-college mga minamahal. Ako'y napahilig sa TV mga minamahal, hanggang sa mga minamahal. Ang banal na gawain mga minamahal na aking maalala nun mga minamahal, preaching ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, yan ay pinanood ko mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang parang nailab ako mga minamahal sa palabas na yan sa ating banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe, halos yan ay inaabangan ko na mga minamahal, halos araw-araw nun mga minamahal sa tuwing ako'y manood ng TV. Hanggang sa mga minamahal talagang sabi ko sa aking sarili mga minamahal, talagang hanapin ko ang banal na gawain na to mga minamahal. Sabi ko hanggang sa mga minamahal talagang pinagkalooban ako ng mahal na Jesus sa kabagal lamang mahal ng mga minamahal ng pinakamamahal na Jesus. Talagang hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Una kong dalo, natagpuan ko ang banal na gawain mga minamahal dyan po sa may Lukban mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo, tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Ako'y nagalak, tuwang-tuwa mga minamahal. Talagang grabe, hindi ko mapaliwanag ang kagalakan ng aking puso na aking nararamdaman mga minamahal. Ngunit gawa ng kabataan nun mga minamahal, talagang siguro buwan lang akong nakadalo mga minamahal, hindi rin nagtagal mga minamahal. Talagang ako'y napaiwalay sa banal na gawain mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, nandyan na mga minamahal, talagang sa aking pag-college mga minamahal, nandyan, hanggang sa ako'y napabarkada mga minamahal, natutong gumamit ng marijuana, hanggang sa nandyan mga minamahal, halos araw-araw sa aming pagpasok, mga minamahal, talagang unang subject namin mga minamahal, kami po ay nandyan sa laman ng inuman mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, nandyan sa paggamit ng marijuana. Halos araw-araw mga minamahal, kami lang sa pinagbabawal na marijuana yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo ng isip ko mga minamahal. Talagang grabe. Hanggang sa ako'y mga minamahal, ako'y nag-third year college mga minamahal. Akala ng magulang ko ako'y pumapasok mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang ang ginagawa ko lang mga minamahal ay tumatambay lang mga minamahal, umiinom, minsan nangungursunada mga minamahal, talagang nakikisali sa gulo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nag-decide mga minamahal na huminto na, ako'y maghanap ng trabaho mga minamahal, ako'y napaliwas sa luwas sa Cavite mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan ang pagbibisyo ko na yan mga minamahal, nadagdagan mga minamahal. Ako'y natutong gumamit ng shabu mga minamahal. Talagang grabe,
aking pagtatrabaho, mga minamahal, nandyan, talagang pagkatapos ng trabaho, kami iinom, talagang magdamagang gabi hanggang sa mga minamahal kami lasing, maghanap ng drugs, mga minamahal, talagang grabe. Kinabukasan kami papasok, walang tulog-tulog, talagang grabe. Doon ko naranasan, mga minamahal, ang napakagulo ng aking isip, mga minamahal, sa gawa ng bisyo na yan, mga minamahal, bagamat may trabaho, mga minamahal. Ang sahod ko napupunta lang sa pagbibisyo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nag-desire na umuwi dito sa ating lugar, mga minamahal, sa Pangasinan. Year 2012, kung hindi ako nagkakamali, ako'y umuwi dito, mga minamahal, sa Pangasinan. Hanggang sa, akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, maiwasan ko, ngunit nagpatuloy ang bisyo na yan, mga minamahal, hanggang sa nandyan, mga minamahal, talagang nag-presidente si Duterte, mga minamahal, hanggang sa yan, mga minamahal, talagang mga kasama ko sa paggamit ng drugs, mga minamahal, sila'y natukhang, ngunit kabagan lamang na mahal na Panginoon, mga minamahal, ako'y hindi napasali sa tukhang na yan, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, ako'y mag-desire na manumbalik sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang aking maalala noon, mga minamahal, ako'y sabog sa drugs, mga minamahal, 2 beses yan sa gabi, mga minamahal. Talagang pinanood ko ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang ako'y napaluha, mga minamahal. Mula noon, mga minamahal, talagang sabi ko, talagang ako'y manunumbalik na, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang itong 2016, mga minamahal, September, mga minamahal, ako'y nanumbalik, mga minamahal. So, dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal, talagang mga minamahal, talagang simula nun ako'y magbalik loob, mga minamahal, hanggang sa mga oras to, yung mga sigarilyo na yan, alak, marijuana, shabu, mga minamahal, yan ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa ganang sa aking sarili, mga minamahal. Ang bisyo na yan, hindi ko magagawang matanggal sa aking sarili, mga minamahal. Siguro dati, mga minamahal, talagang kapag ako'y nagdi-day off, mga minamahal, umagang-umaga kaharap ko na ang alak, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon na ating sinasamba, mga minamahal. Talagang ako'y binago ng lubusan, mga minamahal. Hallelujah. Gayun din, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay sa mahal na Panginoon, na napakaraming disgrasya, mga minamahal, na aking napagdaanan, mga minamahal. Nandiyan na naranasan kong sumimplang sa motor 2 beses, mga minamahal, madisgrasya sa motor, mga minamahal. Hanggang sa ako'y, nung time na kami naghanap ng drugs, mga minamahal, sa dako ng Dagupan, yan naranasan ko, mga minamahal, natutukan ng sumpak, mga minamahal. Hanggang sa yan, mga minamahal, naranasan ko rin ng matutukan ng baril, mga minamahal, sapagkat nung ako'y lasing, talagang nambato ako ng sasakyan, yan ay bumaba, mga minamahal. Talagang tinutukan kami ng baril, ngunit mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Bagamat nung time na yan, ako'y wala na sa banal na gawin, kinalimutan ko siya, mga minamahal. Talagang ako pa rin ay kanyang iningatan, mga minamahal, sapagkat siya pala ay may purpose para sa akin, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Diyos, mga minamahal. Talagang ako'y manunumbalik pala sa banal na gawain, mga minamahal, sa una't dalangin ng ating pinaka mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, pasalamatan ko ating pinakamamahal na Diyos, mga minamahal. Nung time na pandemic, mga minamahal, isa rin po ako sa nawalan ng trabaho, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, 1 buwan siguro na ako'y tinanggal, mga minamahal, ng aking pinagtatrabaho, ang pinapasok yung kasama kong matagal na. Samantalang ako noon, mga minamahal, 1 taon pa lang, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus nung pandemic na yun. Ang ginawa ko lang, mga minamahal, dumalo, mga minamahal, 3 times a week, mga minamahal. Nagpuri sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako'y nagagalak, mga minamahal, pagkatapos ng 1 buwan na yun. Sa hindi ko mapaliwanag kung paano nangyari, mga minamahal. Talagang natanggal, mga minamahal, yung kasama ko, yung ang binalik, mga minamahal, sa trabaho ay ako, mga minamahal. Talagang hindi ko, mga minamahal, lubos maisip na paano nangyari, mga minamahal. Ngunit isa lang, mga minamahal, ang totoo, mga minamahal. Ang Diyos na ating sinasamba ay totoo, mga minamahal. Ang gawin lang natin, magtiwala, mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan. Gawin din, mga minamahal, talagang ako'y ni-required sa vaccine, mga minamahal. Ngunit hindi ako nagpa-vaccine, mga minamahal. Pinaglaban ko aking pananampalataya. Sa tuwing ako'y kakausapin ng aking
manager, mga minamahal, ang sabi, ako daw ay mawawalan ng trabaho, ngunit kapag ako'y hindi nagpa-vaccine, mga minamahal, ganyan mga minamahal ang palaging pangungusap sa akin, mga minamahal talagang, ngunit ang sabi ko, hindi ako magpapabaksin sapagkat alam kong may Diyos na mag-iingat sa akin, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi rin nagtagal, mga minamahal, talagang kabagan ng mahal na Panginoon, ako'y sa trabaho na yan, ako'y diri-diretso, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ni-record ako na mag-antigen, mga minamahal. Pinagtiisan ko yan, mag-antigen, mga minamahal. Halos weekly, mga minamahal, na ako'y nagpapa-antigen. Napakamahal, mga minamahal, talagang. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon. Bagamat nung ako'y nagpapa-antigen, mga minamahal, minsan ako'y sinisipon, inuubo, ngunit ako'y nagni-negative sa COVID-19 na yan, mga minamahal. Talagang grabe, totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga minamahal, ako'y ni-record ng vaccine, mga minamahal, every 2 weeks na lang. Hanggang sa mga minamahal, ako'y ni-required isang beses na lang sa isang buwan. Hanggang sa mga minamahal, yan ay kinalimutan, mga minamahal, na ako'y i-required na magpabaksin hanggang sa mga oras to, mga minamahal. Talaga isa ako sa isang walang vaccine sa aking pinagtatrabaho, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ang gawin nyo lang, mga minamahal, 100% na pagtitiwala. Bagamat nung time na yun, siguro ako'y bilang isang tao, mga minamahal, ako'y nabalisa sapagkat mahalaga ang trabaho sa atin, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang, pinaglaban ko aking pananampalataya, mga minamahal. So dalangin ating beloved Honorable Evangelist Phil Estrada Almeida. Hanggang sa mga oras na to, mga minamahal, sa aking pinagtatrabaho, nandyan pa rin ako, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan natin beloved Sister Janina Binitis, mga minamahal. Shorty na lang po natin siguro, kapatid. Gahol na po tayo sa oras. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakilal, pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Double honor and respect po sa ating pong beloved parents in the Lord, na patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po na ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, ating pong beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Mabati din po ako sa beloved Almeida family, sa inyo po mga minamahal po na kapatiran, baguhan man po or datihan. Isa po mapagpalang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagkakataon po na Kanya po ipinagkalob sa akin, na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan niya po sa aking buhay, na mula po na makilala ko po siya. Amen. Praise the Lord. Diyan po mga minamahal, naalalahanin ko po nung wala pa po kami sa banal na gawain at hindi pa po kami nakakakilala sa mahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, mula po sanggol po ako hanggang sa pagtungtong ko po ng high school, mga minamahal, andyan po aking pong karamdaman po na asthma, na labis po ang pagpapahirap po sa akin, mga minamahal. Andyan po na talagang nalilimitahan po yung mga pwede ko pong gawin, at andyan na madalas din po yung pagliban ko po sa klase, mga minamahal. Ngunit andyan nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nasumpungan po namin siya sa ating pong banal na gawain, at andyan po na nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa una dalangin nating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, yung karamdaman ko pong asma, ito po'y lubos na po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And sin mga minamahal na yung dati po na gamit ko po na nebulizer noon, na halos araw-araw na ginagamit. Andyan sa mga oras na ito, mga minamahal, talagang ni mahawakan, hindi ko na po ulit yan nahahawakan. Andyan nakastock na lang po yan sa bahay, dahil andyan yung lubusing kagalingan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa inyong abang lingkod. Andyan nga, mga minamahal, maalala ko po nung last time, mga minamahal, na umuwi po ako last month, mga minamahal, nung pabalik na po ako sa Maynila, mga minamahal. Andyan na hindi po namin inaasahan, talagang sa gitna po ng highway, andyan na bigla na lang po kami nakaamoy, mga minamahal, na
amoy goma po sa loob po ng bus, mga minamahal. Tapos paglingon na po namin sa may bandang likuran ng bus, mga minamahal, andyan na may umuusok na po pala, mga minamahal. Talagang andyan na, during that time talagang bilang tao po, talagang kakabahan ka po talaga. Andyan na naririnig na po namin yung conductor na tumatawag na po sila sa mga kasamahan po nila na ililipat na daw po kami, mga minamahal, dahil kung ano pa pong mangyari daw po sa amin. Sabi po nila, mga minamahal, pagdating daw po namin ng DAO is ita-transfer na po kami, mga minamahal. Andiyan na yung tulin po nung bus is talagang medyo hindi na po siya bumilis yung takbo, mga minamahal. Sobrang bagal na po nung takbo namin. Ngunit nandiyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus. Hindi po namin namamalayan na andyan nakarating na po kami ng DAO, nakalagpas na po kami ng DAO, and nakarating po kami ng terminal. Andyan na pag-iingat sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na wala pong anuman po na nangyari po sa amin. Talagang nawala na po yung usok po during that time. Kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na muli po ako nakadalo sa ating pong Wednesday service na napasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus dahil kahit ilang araw lang po, mga minamahal, andiyan nakapag-stay po ako dito sa probinsya. Andiyan na pinayagan po ako na mag-work from home ng mga nakaraang araw, and nakapag-leave din po ako. Andiyan, mga minamahal, na nag-iingatan po tayo palagi na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan mga minamahal, maalala ko din po talagang isa po sa requirement po sa amin noon, mga minamahal, nung mag-work na po ako, mga minamahal, is isa po sa requirement yung vaccination card. And andyan, mga minamahal, bilang anak ng Diyos, talang wala po ako noon. Danging baon ko lamang po ay pananampalataya. Andyan, mga minamahal, na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hipuin po yung HR. Napayagan pa rin po ako na makapasok, bagamat po wala nga po akong vaccination card. At pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil mula po nung first day ko hanggang sa mga oras po na ito, andyan na pinapayagan po nila ako na pumasok kahit nga po na wala po akong vaccination card. Andyan din, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus na yearly po, mga minamahal, meron po sa amin libre, mga minamahal, yung flu vaccine. Nandyan, mga minamahal, talagang lahat po ng mga ka-work ko, syempre dahil libre po, mga minamahal, is ginagrab po nila yung opportunity po na yun, at nagpapavaccine po sila. Ngunit nandyan, inyo pong abang lingkod, talaga hindi ko po yan ina-avail dahil andyan nga po ang pagtitiwala natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, talagang kapag dumadating po yung mga times po talaga na maulan, andyan na sila pa po yung una po na magkakasakit, at magtataka po sila bakit parang ako na lang daw po yung hindi po nahahawa, bagamat po wala pa akong flu vaccine. Andyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus sa akin po. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat din po mula po sa pagpasok hanggang po sa pag-uwi. Alam niyo, mga minamahal, yung dinadaanan ko po talaga is wala po kasi yun street light, and yun po yung pinakadinadaanan po ng mga tao, mga minamahal. And andyan na pagkagabihin din po ako minsan talagang, syempre dahil wala po street light, so madilim po yun, mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus dahil pinag-iingatan po niya ako. Alam niyo po, one time dahil nakasabay ko po yung manager ko po sa pag-uwi, talagang bigla po siya nagkwento. Sabi niya, yung ka-work po namin na minsan lang, once lang po siya na dumaan dun sa dinadaanan ko po, andyan na napagtripan daw po siya ng mga bata, tapos ninakawan po, mga minamahal. And nangyari yun, mga minamahal, once lang pa siya na dumaan. Ngunit andyan, kung iisipin ko, andyan na mula Lunes hanggang Friday, doon po ako dumadaan. Ngunit talagang never ko po yan na-experience sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapala, patuloy na pinagkakalob po sa aking buong pamilya, sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Parapakan po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. Lahat na tinanggap natin, yung mapatuto natin, mga minamahal, ay bunga po
ng pagpapagal ng ating beloved Honorable Pastor, Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pasalamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, kalwatian, pagpaparangal, pagpapakila sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tumayo po tayo mga minamahal, ating samahan po ang ating beloved mga awit po mga minamahal. Mawid po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the all I ever need. He's the potter I ever claim. He's the all I ever deserve. I am the traveler and he is the way. I am the song and he is the music. I am the love and he is the flame. I am the flower and he is the fragrance. I am the bride who takes his name. March forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' Name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the Beloved Finest Generation Choir. Purihin po ang ating mga tayo.
to love the Lord our God is the heartbeat of our mission. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, aming patuloy na itinataas ang iyong dakilang pangalan, Panginoong Isus. Mga minamahal sa oras na ito, tayo magkaisa, dumulog sa banal na trono ng ating dakilang Diyos. Tayo magpakumbaba, mga minamahal, humingi ng kapatawaran. Napatawarin tayo ng ating dakilang Diyos sa ating mga pagkukulang pagkakasala. Tayo linisin ng kanyang banal na dugo na umagos ng krus ng Kalbaryo upang tayo ay patuloy na kahabagan ng kanyang patuloy na ipadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Hallelujah! Dakilang Diyos, Amang Banal, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, Panginoong Isus. Linisin ang iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, Panginoong Isus. Patuloy mo kaming kahabagan, Panginoong Isus. Samahan sa oras na ito, Panginoon. Ikaw ang aming kagalakan, Panginoong Isus, na patuloy mong ipadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Isus. At sa oras na ito, sa pangkatapanalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Willie Estrada Almeida, amin sama-samang sinasaway ang lahat ng uri ng hadlang and believe in those cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
take you Yes, Lord, hallelujah. Hallelujah, thank you, Lord Jesus. Hallelujah. For some great things I would have tried. Anything Hallelujah. you wanted me. Hallelujah, mga minamahal, ating ibigay ang ating pinakamataas na papuri para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, thank you, Lord Jesus.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ibig ko'y aking naramdaman, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos na tayo ay kanyang patuloy na sinasamahan. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapabot ang dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord. At hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumun Almeida, at ating pinapabot ang isang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at maging sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vice, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. At higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng pinagpala ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Talagang tunay na tayo ay pinagpala sa hapong ito, mga minamahal, dahil tayo ay muling dadako sa pagpapaliwanag ng pagbibigay, dahil talagang ito ay pangako. Ito ay pangako ng ating dakilang Diyos na lahat ng mga anak ng Diyos ay talagang may nakahandang pangako. May mga biyaya na talagang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos, dahil ating buksan ang sinasabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng Ecclesiastes ng kapitulo 5 ng talatay 19, ang sabi dito, mga minamahal, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito ay kaloob ng Diyos. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. Amen. Salamat sa ating
dakilang Diyos, mga minamahal, dahil lahat pala tayo. Lahat, walang hindi binigyan ng kayamanan. Lahat tayo ay binigyan pala ng ating dakilang Diyos ng kayamanan at pag-aari. At anuman ang mga bagay na mayroon tayo, mayroon ka sa ating buhay, yan ay kaloob ng ating dakilang Diyos na noong unang panahon ay talagang pangako yan ng ating dakilang Diyos maging sa ating henerasyon. Sa panahong ito, mga minamahal, patuloy ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Inilagay ng Diyos ang mga bagay na yan, ang mga kayamanan na yan, sa iyong harapan, sa ating harapan, mga minamahal. Ang sabi sa aklat ng Deuteronomy, chapter 11, verse 27 hanggang 28, ang sabi dito, mga minamahal, narito inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala, kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito. Sabi ng Panginoon. Ang sabi, dalawa, mga minamahal, you have to choose, we have to choose. Ano ang nilagay sa ating harapan? Ang pagpapala at ang sumpa. Doon sa ating binasa, mga minamahal, ano yung binanggit doon na bahagi ng tao? Yung bahagi na iyong kukunin, ating kukunin, mga minamahal. Leviticus 27:30, mga minamahal. Ang sabi dito, at lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Ito pala, mga minamahal, yung binanggit dito sa ating nabasa, mga minamahal, na bahagi. So, ibig sabihin pala, mga minamahal, ang kukunin lamang pala natin ay yung ating bahagi. At ibibigay natin ang bahagi para sa ating Diyos. Yung ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Ano ang sinabi ng ating dakilang Diyos? Kung iyong didinggin. Hindi lang didinggin, kung iyong gagawin. Pag ginawa natin yan, mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos, hahabulin ka ng pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. So lahat tayo, lahat ng tinawag ng ating dakilang Diyos, lahat ng pinagbala, lahat ng binigyan ng kayamanan at pag-aari, mga minamahal. Ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Ito pala, mga minamahal. Ang iyong katungkulan, ang ating katungkulan na ating ibigay, na iyong ibigay, ang ikasampung bahagi sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At lahat tayo ay iniibig natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ano ang sabi? Sa aklat ng Juan, Kapitulo 14, ng talatay 15, ang sabi dito, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ibig sabihin, lahat tayo ay umiibig sa ating dakilang Diyos at ating tutuparin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Ngayon, mga minamahal, kung hindi natin pinakinggan, hindi natin masikap na pinakinggan, ginawa,
ang salita ng ating dakilang Diyos. Bakit ang mga iba? Maraming kinikita mga minamahal. Araw-araw ang gabi, ginagawang araw ang gabi para kumita mga minamahal. Ngunit bakit sa kanilang buhay ay parang dumadaan lamang yung pera sa kanilang kamay. Sila lang ay naglalagay ng pera sa supot na may butas mga minamahal. Bakit mga minamahal? Ang sabi ng ating dakilang Diyos, pag hindi natin binibigay, ibigay ang ika-10 bahagi ng ating dakilang Diyos. Hindi niya magagawa. Hindi magagawa ng ating dakilang Diyos na sasawayin ang mga mananakmal sa iyong buhay, sa ating buhay. Ano yung mananakmal sa iyong buhay? Yung mga karamdaman, mga minamahal, ang mga problema sa ating buhay. Di po ba kung tayo may karamdaman, talagang malaki ang gagastusin dyan mga minamahal. Sa doktor pa lamang mga minamahal. Mauubos ang iyong mga inipong pera kahit ilang milyon pa yan mga minamahal. Ngunit nangako ang ating dakilang Diyos na kung iyong masikap na dininggin, pinakinggan ang kanyang salita, kaya niyang sawayin ang mga mananakmal. Amen. Kayang sawayin ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo ay patuloy na pinagpapala mga minamahal sa ating pagbibigay mga minamahal. Nung time na nag-work ako doon sa Middle East mga minamahal, talagang patuloy na talagang ibinigay ko, ipinagkaloob ang ikapo at handog mga minamahal. Talagang ibinibigay ang tithes and offerings sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Dahil alam ko ang pangako ng ating dakilang Diyos at totoo talaga ang talagang pangako ng ating dakilang Diyos na talagang marami tayong napapakinggan na mga buhay at pinagpalang patotoo na sa kanilang pagbibigay ng ikapot handog mga minamahal, sila ay tunay na pinagpala mga minamahal. Nung makaisang taon ako mga minamahal sa aking work mga minamahal, dumating yung time na talagang ang company ay magkaroon ng layoff ng mga manggagawa na kinakailangan mga 3,000 tao ang malilioff mga minamahal. At doon talagang ako ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos na anuman ang kalooban ng ating dakilang Diyos, anuman ang mangyari, yan ay pinagkatiwala ko sa ating dakilang Diyos dahil alam ko ang pangako ng ating dakilang Diyos. Ito ngayon mga minamahal, dumating yung time, dumating yung mga listahan, maraming listahan ng malilioff, first batch, second batch, mga minamahal. Tinitignan ko ang aking pangalan mga minamahal kung ako ay nakasama doon sa mga matatanggal mga minamahal. First batch, second batch, wala akong nakita, hindi ko nakita ang aking pangalan. At totoo talaga ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen! Third batch, fourth batch mga minamahal na ipaskil ang talagang mga nabawas, mga natanggal ang mga minamahal. Hindi ko nakita ang aking pangalan mga minamahal. Kaya glory to God, salamat sa ating dakilang Diyos na totoo talaga, na ang sabi ko totoo talaga ang pagbibigay ng ikapot handog mga minamahal. Na kayang sawayin ng ating dakilang Diyos mga minamahal ang mga mananakmal sa ating buhay mga minamahal. Kaya sa aking buhay, laging pasasalamat ko mga minamahal at talagang hanggang aking natapos ang aking kontrata doon mga minamahal na ang sabi pa mga minamahal, diyan ka lang, manatili ka diyan. Sabi ng
aming amo mga minamahal sa laboratory department mga minamahal. Kahit salamat sa ating dakilang Diyos na totoo talaga ang pagbibigay ng ikapot handog mga minamahal. Amen. Talagang sa ating buhay mga minamahal, talagang nasa atin, nasa iyo mga minamahal. Tayo ang gagawa ng pagpapala na talagang manggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating nakita sa ating mga beloved kapatiran, sa mga iba't ibang outreach sa dago ng Maynila mga minamahal, na talagang dati talagang walang-wala mga minamahal. Talagang ikinabubuhay, ang kinakain mga minamahal ay kinukuha sa basurahan mga minamahal. Ngunit nung kanilang napakinggan ang pangangaral, ang totoong ibanghilyo ng kaligtasan, ang pagbibigay ng ikapot handog, ito ay kanilang sinunod. Ibinigay ang ikapot handog. At ngayon ang kanilang buhay, tunay na pinagpala mga minamahal. Sila ay talagang pumupunta sa ibayong dagat at talagang mayroon ng sariling tahanan mga minamahal. Kaya't ibig sabihin, totoo talaga ang pagbibigay ng ikapot handog sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam na natin po ang standard ng pagbibigay ng ikapot handog mga minamahal. Ito ay times 0.2 mga minamahal. Kung ilan yung ating natanggap mga minamahal, kung halimbawa 1,000 times 0.2 mga minamahal, yun po mga minamahal, mayroon pong 200 na bahagi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at mayroon pa po tayong 800. Yun po yung ating bahagi mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng pinagpala ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at upang pagpalain po ang ating ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos, at upang ito ay basbasa ng ating dakilang Diyos, ito po ay ating ipanalangin at ating ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Amaro. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Tayo po yung minamahal sa
ating dakilang Diyos at ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang patuloy na magpala po sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa mahalagang bahagi ng ating pananambahan sa hapong ito, ang pakikinig ng salita ng Diyos. At bilang paggalang po sa salita ng ating dakilang Diyos, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at magbigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin ng ating beloved Elder Deo Rodriguez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder, beloved Romeo Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal na Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa iyong ginitong pagkakataon na muli kami pinagkadipon upang sama-sama kaming suwamba sa Espiritu at katotohanan, O Diyos, hallelujah. Kami nagpapasalamat po, mahal na Panginoon, sa tagumpay ng banal na gawain simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga cheerful at mga solemn song. Sa mga buhay na patotoo na yung mga pinagpalang anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa katapatan ng iyong mga anak, sa pagbibigay ng isampung bahagi ng dog, hallelujah. Sa iyong pagbuhos sa mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din lalo digit, mahal na Panginoon, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, hallelujah. Patuloy lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon, kahabagan na bawat sa amin, mahal na Panginoon. Tulungan na maunawaan ang iyong mga salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Ikaw maglagay sa aming mga puso't isip, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabagan mo kami, O Diyos, ngunit bago po lahat, mahal na Panginoon, kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasupon, sa mga kinaan, sa mga nagawa na isip, na bagit na hindi mo kinalugdan, O Diyos, hallelujah. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami ng kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Lalo na po yung mga lingkod, mahal na Panginoon, ako'y basahan lamang sa iyong harapan, O Diyos. Ikaw ang maglagay na yung mga salita sa aking mga labi na sasapitin sa iyong mga anak bilang aming pagsalo-salong, bilang pagkain spiritual, mahal na Panginoon. Kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalahan, beloved Evangelist Pastor Valdez Radalmed, hallelujah. Aming sinasaway lahat ng uri ng hadlang, hallelujah, demonyong gawa ng kaawal, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, and beliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kuya Near. Ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At ating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po natin, beloved ordained preacher, Kuya Near, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Bains Near. At ganoon din minamahal sa inyong mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay muli na napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil muli tayong mga pinagkatipon upang pumurit sumamba sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay ito isang grabing pagpapala, muli minamahal, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minamahal, hallelujah, tayo po mag-aral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At atin pong ilabas ang ating mga mabanal na kasulatan, hallelujah. At ating pamagatan ang ating pag-aaral, minamahal, na unshakable hope. The unshakable hope, hallelujah. Tunay minamahal talagang dapat magkaroon tayo na minamahal ng pag-asang di matinag, minamahal, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Ako'y maging ako man minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Tunay na isang pribilehyo, minamahal, na mapabilang minamahal sa ministeryong ito, hallelujah, na pinungunahan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda, hallelujah. Grabing pagpapala ito sa dakilang Diyos, hallelujah. Na talagang nakatamasa ng mga grabing pagpapala
grabing kagalingan, grabing hindi mawari, minamahal na grabing pagpapala. Na talagang nandun, minamahal, na talagang kung aking ikukumpara ang dating buhay, minamahal, hallelujah. Ang miserable kong buhay, hallelujah. Grabe, salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang napabilang sa ministeryo ito, na talagang nandun, minamahal, na tayo naturuan. Nakita natin ang ating magulang sa mahal na Panginoon kung paano sila lumakad ayon sa kalooban ng Diyos, hallelujah. Na talagang nagsilbing halimbawa sa atin, minamahal, hallelujah. Na talagang nandun, minamahal, sa kanilang patuloy na paglakad, minamahal, talagang nakita natin kanilang paglakad na walk by faith talaga, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, bagamat sa mga ganong grabing kasaganaan na, minamahal, lalo sa pinagpala, but before, na grabing hirap, grabing kanilang pinagtiisan, pinagtiyagaan, minamahal. Hanggang sa dumating ang grabing pagpapala, pero maging pagpapala, hindi pa rin pinansin, inuna pa rin ang kalooban ng Diyos hanggang kamatayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabing halimbawa sa atin na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Bagamat ang ating dakilang Diyos ang unang nagbigay na ng grabing halimbawa sa atin na ating mababasa sa banal na kasulatan, na talagang ipinakita kung gaano, minamahal, ang grabing pagtitiis, minamahal. Maganap lamang ang kalooban ng Diyos, minamahal, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah, na talagang kung ating titignan ang ating beloved pastor, minamahal, sa kanilang grabing sakripisyo, minamahal, talagang wala na tayo masasabi pa na kanilang talagang mga tinuturo ay tunay na kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil tayo man, minamahal, talagang tayo nag-harvest na sa ngayon ng mga grabing pagpapala, maging ating mga kagalingan, minamahal, maging ating mga material na pagpapala sa ating pinakamamahal Panginoon, yung grabing pag-iingat ng Diyos, hallelujah. At tunay nga, minamahal, hanggang sa ngayon, minamahal, talagang alam ko, minamahal, ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon ay patuloy pa rin nagsusumamo sa ating dakilang Diyos. Kaya kung ating maalala po, minamahal, yung kay Lazaro at ang sa mayaman, di ba yung mayaman, minamahal, itinapon sa Hades, minamahal, at maging si Lazaro na sa sinapupunan ni Ambang Abraham. Yung mayaman, minamahal, nakikiusap pa. Nakikiusap sa ating pinakamamahal kay Amang Abraham. Amang Abraham, yung suguin si Lazaro dito upang malamigan na idapis sa tubig at idampis sa kanyang dila, minamahal, upang malamigan lamang, minamahal. Tignan nyo, minamahal, nagsusumamo. At kung hindi daw pwede dahil may banging na talagang nakapamagitan sa kanila. At tunay, minamahal, hallelujah, sabi niya, kung hindi pala pwede, iyo palang suguin si Lazaro doon sa aking mga kapatid dahil may ilan pa akong kapatid, hallelujah. Nandun upang sila hindi mapunta rito, minamahal. Ngunit, sabi ni Amang Abraham, nandun ang mga mangaral, nandun ang mga propeta, nandun ang mga lingkod ng Diyos para mangaral. Kung makikinig sila, pagpapalain sila. Kung hindi, ay hindi talaga. Ngunit alam niyo, minamahal, kung ang mayaman na yon, lalo pa kaya ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon ngayon, na patuloy pinagsusumamo tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Bakit, minamahal? Dahil tunay na tayo talagang grabe pinagsakripisyuhan ng man of God. Pinaglaanan tayo ng oras, fasting, araw-araw, walang tigil, na pagsumamo sa ating dakilang Diyos. Tayo pinaglaanan ng grabing pagod, halos dugot pawis. Sabi nga ng mga kwento ng mga ating mga minamahal na magagawa, maging ating mga preacher or the preacher minamahal, ang beloved pastor minamahal, talagang nagpapakagat sa lamok para lang makapagpuri sa ating dakilang Diyos, para tayo pagpalain at para tayo gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay din minamahal, ganun din si Apostol Pablo minamahal, nung kanyang kapanahon na minamahal. Alam naman natin si Apostol Pablo, minamahal, talagang nandun, minamahal, siya'y birdugo ng mga Kristiyano. Talagang grabe, minamahal. Hanggang siya'y kinahabagan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun talagang grabing pagpapala sa kanya, minamahal, nung siya'y kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Nandun, minamahal, talagang siya patuloy na naglingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dumanas ng grabing hirap. Talagang si Apostol Pablo, kinalimutan niya yung kanyang sarili, minamahal, kung ano siya. Talagang kanyang tinalikuran yung mga bagay na dating siya, minamahal, hallelujah, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At siya patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, minamahal,
hindi niya tinignan yung mga pagsubok na grabing dinanas ni minamahal. Bagamat siya berdugo, nagmistula siyang parang tupa minamahal na talagang kahit masaktan, kahit saktan, kahit ano man ang gawin minamahal, talagang hindi umiimik minamahal. Hanggang sa maging sa pagsakripisyo minamahal. Nasabi nga niya minamahal, yung mga bagay na kanyang ginagawa ay talagang hindi niya ito binibilang na minamahal. Bagkos kanyang ginagawa, yung kanyang hinaharap pa minamahal, kung ano pa magagawa niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang dahilan minamahal, hallelujah, kanyang nakikita ang grabing pag-asa, yung putong ng buhay niya ipagkakaloob sa kanya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Natunay po minamahal sa ating mga Kristiyano, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod minamahal. Anong dahilan minsan na tayo minsan ay napopokus na kung saan-saan na lamang minamahal, minsan ang Kristiyano nawawalay, minsan ang Kristiyano talagang nagpaparelax, nandun naman mahal. Dahil ang totoo niyan minamahal, hindi tayo nakafocus minamahal. Hindi tayo nagkakaroon minamahal ng talagang ang grabing unshakable hope na talagang ating nakikita lang lagi yung pangako ng Diyos na inilaan sa atin minamahal. Na talagang nandun minamahal kung atin lamang titignan niyan lagi sa araw-araw, talagang ating grabing kahabagan tayo ng ating dakilang Diyos. Hindi na magpaaliw-aliw pa kung saan papupunta minamahal. Dapat ang Kristiyano minamahal, hallelujah, galing sa church, sa bahay, lalabas man yan, maghahayo, na talagang hindi na pwede sa mga kung anumang kasiyahan dyan minamahal na kagaya ng ginagawa ng sanlibutan. Na kung saan pupunta minamahal, meron pa iba kung saan namamasyal minamahal, talagang nalilibang tuloy ng gusto minamahal. Dapat ang Kristiyano talaga nakafocus minamahal, hallelujah, upang di gambalain minamahal. Alam naman natin, minamahal, hallelujah, ang ating kaaway, minamahal, ay talagang parang liyong umuungal, minamahal. O naghahanap yan ng pagkakataon, minamahal. Kaya ito lagi ang advice nga ni Apostol Pablo na laging mag-focus, minamahal. Kaya nga ating pumbasahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, ang talata po ay 13 hanggang 14. Kindly po, please. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat po ng Pilipos, Kabanata 3, talata 13 hanggang 14. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot, datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po. At tunay po ng ginaganyan, kabuti ang ating dakilang Diyos. Tignan niyo ang ginawa minamahal ni Apostol Pablo minamahal, hallelujah, na talagang hindi niya inabot niya na kung nasaan man siya nung kapanahonan na yun minamahal. Kahit anong ginagawa na accomplishment sa ating pinakamamahal na Panginoon, ito hindi niya inari minamahal. Bagkos minamahal, hallelujah, nandun minamahal talagang tinignan pa niya kung anong pamagagawa niya sa ubasan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil anong dahilan kung ba't ganun siya minamahal at siya talagang patuloy na gumagawa sa kalooban ng dakilang Diyos dahil ang kanyang tintig na minamahal, yung gantimpalang nakalaan minamahal na inilaan ng pinakamamahal na Panginoon. Lalo tigit yung buhay na walang hanggan na nag-aantay minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ganyan minamahal talagang si Apostol Pablo kahit noon pa man minamahal, nung sa iligtas ng dakilang Diyos, talagang grabing nakafocus na siya minamahal sa kaligtasan minamahal. Talagang sabi nga sa mga ating binabasa yung mga sulat ni Apostol Pablo, talagang wala na siya naging panahon pa minamahal upang makiayon sa sanlibutan minamahal. Hindi siya bagkos nag-focus siya minamahal na talagang patuloy siyang gumaganap ng kalooban ng Diyos. Kagaya ng man of God minamahal, hallelujah, na talagang nandun minamahal, talagang laging sa pananalangin, laging pagsunod sa kalooban ng dakilang Diyos hanggang sa kahuli-hulihan ng buhay minamahal. Hallelujah, doon po na huling ginawa, grabing ibinuhos ang lakas ng man of God minamahal, hallelujah, sa pagsagip sa ilan nating mga kababayan at magsilbing halimbawa sa buong mundo minamahal kung paano manindigan ang isang Kristiyano sa grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Grabing pagpapalam minamahal sa lugar ng Abu Sayyaf minamahal. Talagang nayanig ang buong sanlibutan minamahal, hallelujah, dahil sa pagpapalang yan na ibinigay ng dakilang Diyos na talagang ating man of God minamahal, talagang nandun na grabing nanindigan minamahal sa pananampalataya at pagtitiwala sa pinakamamahal Panginoon. At tunay minamahal, nakita ng buong sanlibutan minamahal kung gaano kumilos ang pinakamamahal Panginoon sa grabing kapangyarihan minamahal, hallelujah. Hallelujah, talagang maging sa atin man minamahal, hallelujah, ito'y grabing nagbigay katatagan minamahal. Kaya ang mga bagay na minamahal naway manatili sa ating mga puso minamahal. Kaya nga po minamahal, ang dakilang Diyos, pansinin po natin minamahal. Noong una tayo naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala nga tayong kaamor-amor actually.
Sabi nga, hindi na nga natin hinanap ang dakilang Diyos. Ang kalimitan sa atin, hinanap lang natin ang kagalingan ng ating mga karamdaman. Ngunit nung sabing gano'n, patuloy lang maglingkod, tayo dumalo, pinagaling tayo ng dakilang Diyos, pinakitaan tayo ng kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakaraming himala na talagang ating bagamat tayo wala pang ganong pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Nung mga baguhan tayo gano'n, hindi pa natin alam ipaglaban ang ating mga pananampalataya, hindi pa tayo marunong manindigan sa ating mga pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ngunit ginawan tayo ng mga himalang yan, minamahal. Sa anong dahilan, minamahal? Upang lagi natin maalaala sa ating mga buhay, minamahal, at wag nating kalilimutan, hallelujah, na ang mga kapangyarihan na yan na ginawa ng Diyos upang patuloy yan sa pagbiyahe natin patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, ang mga bagay na daw yan na patutuwa na mahal, wag daw natin kalimutan. Bagkos, ikwento mo daw sa iyong mga anak, sa iyong mga apo, at sa lahat ng tao makakasala mo mahal, talagang ikwento mo na mahal. Kaya nga sabi nga nila, ang paghahayo daw, hindi lang yung mga hinahayo mo ang tinutulungan mo. Sa totoo lang, ang paghahayo, ang unang-una mong tinutulungan, ang unang-una nating tinutulungan, minamahal, yung ating mga sarili. Sapagkat kung tayo nagpapatuto, minamahal, yung ating mga patuto, minamahal, patuloy nating nasasariwat, minamahal, lagi nating naaalala yung kabutihan ng Diyos. Yung tayo dati-dati nag-aantay na lamang ng kamatayan, dati-dati, minamahal, napakagulo ng ating mga buhay, dati-dati wala na tayong silbi sa mundong ito, ating mga buhay ay wala ng kulay, wala ng silbi, minamahal. Ngunit ito, minamahal, lubos tayong lahat na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po at pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na yan ang minamahal, grabing pagpapalang yan, minamahal. Kaya wag nating kalilimutan, minamahal. Dahil sa totoo lang, minamahal, kung hindi natin ifo-focus sa mga bagay na gawa ng Diyos, yung ating mga puso't isipan, minamahal, isang napakalaking pagkakamali yan, minamahal. Sapagkat nandyan ang kaaway, minamahal, nakaabang lang, minamahal, nag-aantay lamang ng pagkakataon. 24 oras yan, hindi yan tumitigil, minamahal. Patuloy na nag-aabang yan, minamahal. Ngunit kung ating mawawala ang ating kaligtasan, minamahal, sayang, minamahal. Tandaan natin, magbabalik ang ating dakilang Diyos sa oras na hindi natin inaasahan. Paano kung sa ating pag-aliw-aliw, biglang bumalik ang dakilang Diyos? Hindi natin pwedeng sabihin na, teka muna, mahal ang Panginoon, hindi pa ako ready, mahal ang Panginoon. Yan ang mahirap, minamahal. Kaya nga sabi nga ng banal na kasulatan, kagaya nga ni Apostol Pablo, na dapat daw laging nakafocus ang Kristiyano. Na talagang limutin na ang sarili mo na mahal. Talagang i-focus na sa mga bagay na hinaharap. Talagang tignan yung pangako ng Diyos. Nakafocus dapat doon, mahal. Upang sa target talagang hindi kakaliwa, hindi kakanan, mahal. Hallelujah. Kaya nga minamahal, hallelujah, lagi itong sinasabi na bersikulo, minamahal. Hallelujah. Na talagang sinasabi rin ng banal na kasulatan, hallelujah. Ngunit ating pong basahin na mahal, dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 12, ang talata po ay 2. Amen, praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito yung malimit na bersikulo natin naririnig. Marimit nating nababanggit, marimit naririnig, minamahal. Ngunit dumarating pa rin, minamahal. Hallelujah. Kaya nga, sabi nga ni Apostol Pablo, talagang kailangan talaga, minamahal, yung magkaroon talaga ng di matinag na pag-asa upang hindi na makita ang mga bagay na ganito, minamahal. Na talagang yung tumitingin pa sa iba, tumitingin sa kahinaan ng iba, yung natunay, minamahal, na talagang sabi nga natin pinakamamahal na Panginoon, sabi nga ng Biblia, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Na wala tayong ibang titignan, minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapagat kung tayo titingin, minamahal, sa kung sino-sino, minamahal, lalo na sa ating mga sarili, lalo sa mga nangangaraw, minamahal, talagang meron tayong katitisuran, minamahal. Sapagkat walang perpekto, minamahal. Lahat nagkakamali, minamahal. Talagang marami tayong makikita, minamahal. Ngunit patuloy na sinasabi ng banal na kasulatan, minamahal, na tumingin lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang ang ating dakilang Diyos ang perpektong halimbawa, minamahal, na talagang ating titignan.
yung kung paano gumawa ang dakilang Diyos, kung paano lumakad ang pinakamamahal na Panginoon, talagang ang ating dakilang Diyos, nagsilbing halimbawa sa atin kung babasahin lang natin ang banal na kasulatan. Na talagang nagsilbi siyang grabing pagpapala sa atin, grabing halimbawa na dapat nating tularan at lakaran. Hallelujah. Kaya nga minamahal, hallelujah, nandun minamahal talagang, kagaya na lamang minamahal, hallelujah, ng isang halimbawa, nagayang hinalimbawa na lang din dati minamahal. Kasi kung patuloy tayong titingin minamahal, kagaya ng isang Kristiyano minamahal, na talagang nagpaalam sa mga ngaral. Dahil hindi niya matiis, dahil siya naghahanap talaga ng kaligtasan, hanggang sa patuloy niyang paglilingkod, naging marunong pa rin siya tumingin sa iba minamahal. Hanggang sabi niya, beloved preacher, ako po'y magpapaalam na. Bakit kapatid? Sapagkat akala ko ba sa Church of God, akala ko ba ganito na grabe katibay, ganito na grabe ang mga Kristiyano minamahal. Hanggang sa, bakit sabing gano'n? Sapagkat marami pa ako nakikita na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Akala ko ba sa patuloy, talagang sa totoo lang minamahal, tayo minamahal ay talagang hindi pa talaga perpekto. Ngunit tayo piniperpekto pa lamang ng dakilang Diyos hanggang sa maabot ang kalwalhatian ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang nandun minamahal siya, nagpaalam minamahal. Ito isang napakadelikadong bagay. Sa alam ko, minamahal, talagang maaring mayroon pa rin sa mga panahon na ganito, minamahal, na talagang tumitingin, bakit si brother? Akala ko ba, nangangaral sila ng salita ng Diyos, bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit ganon, minamahal? Ngunit, sabi nga ng banal na kasulatan, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Malimit na babanggit itong versikulo ito, minamahal. Ngunit sabi nga doon ng beloved preacher, o sige, kung ganyan din lang ang yung desisyon, sige, papayagan kita, pero may isang kondisyon. At pag natapos mo ito, pwede ka na umuwi. Pwede ka nang pumunta kung saan mo mang gusto. Pwede bang makiusap ako sa iyo na itong isang basong tubig, bit-bitin mo at iikot mo sa church. Ngayon, pagkaikot mo sa church, pwede ka nang umalis. Sige po, preacher, sabi yung gano'n, mahal. Puno yung baso, mahal. Inikot niya, mahal. Umikot siya ng dahan-dahan dahil baka matapon yung tubig. Hanggang sa pagbalik niya, pag-ikot niya, pagdating sa beloved preacher, sabi nga ng beloved preacher, tapos na po. May natapon bang tubig? Wala po. Habang iniikot mo yan, yung isang basong tubig, anong nakita mo? May nakita ka ba dun sa mga sinasabi mong gumagawa ng mga bagay na iyong ikino-complain sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon? Wala po. May nakita ka bang ganito na nagkukwentuhan? Wala po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. So doon pa lang sa kanya iniikot, kung ang isang Kristiyano may kagaya niya minamahal, wala siyang nakita. Nung siya magpaalam, nung pinaikot sa kanyang baso, wala siyang nakita dahil nakapokus siya doon minamahal sa baso na may tubig na baka matapon minamahal. Ganon din sa ating patuloy na paglilingkod minamahal. Kung tayo nakafocus sa ating pinakamamahal na Panginoon minamahal, maging yung ating mga katitisuran minamahal, ay hindi na natin yung makikita. Grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang ganyan minamahal sa ating patuloy na paglilingkod. Lalo na kayo minamahal, malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. Tignan nyo minamahal, yung mga kababayan natin dyan minamahal sa Cebu, kaawa-awa sila minamahal, hallelujah. Sa may Leyte minamahal, grabing baha. Inaano daw mga kotse minamahal. Grabe, mga SUV, mga bahay minamahal, talagang lubog lahat. Bubong na lang ang nakalabas. Yung mga SUV minamahal, inaagos. Napakarami mga sakyan, napakagarang sakyan minamahal. Ganun lamang ang ating mga pinagpaguran minamahal. Kung tayo malilibang minamahal sa mga bagay na nandito sa libutan, sabing gano'n na ating pinakamamahal pa, ilaan daw natin minamahal. Talagang maging ating mga puso minamahal ay doon sa langit minamahal. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon ka doon, sabi ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang sabi nga ng banal na kasulatan, ating pong basahin minamahal dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 15, ang talata po ay 13. Kindly po, please. Praise the Lord. Amen. Dito po sa Roma, ang kabanatay 15 at talatay 13. Puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Yan po ang sabi naman naman at lagi rin po sinasabi ng ating mga mangaral na talagang patuloy magsumamo, na laging nasahin, minamahal, na tayo atin talagang maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos. Sapagkat ito ang magpapatuloy, minamahal, na tayo talagang itong selyo natin bilang lingkod ng Diyos, minamahal, na atin talagang laging magpakumbaba, na laging maramdaman, laging mapuspos ng Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang talagang yan ay talagang magiging pangtibay sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Sapagkat anumang hirap, anumang pagtitiis ang ating danasin sa mundong ito, minamahal, bagamat grabing pagtitiisan talaga na talagang hindi ipinasiguro ng Biblia na kapag ikay naglingkod sa Diyos ay grabing kasaganahan ang iyong tatamasahin sa mundong ito. Talagang hindi ka makakailagpos sa talagang hindi ka makakawalan, hindi ka dadaanan ng mga grabing pagsubok. Ngunit ang laging sinasabi ng pinakamamahal na Panginoon, kahit may mga pagsubok yan, hindi dapat tayo mag-alala, minamahal, dahil meron naman tayong Diyos na magpapalakas sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sabi nga po, minamahal, dito pa ho, minamahal, sa may aklat ng Epeso, Kapitulo 4, ang talata po ay 14. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 4, versikulo po ay 14. Ganito po ang pagkasabi, upang tayo'y huwag maging mga bata pa na napapahapay dito't doon at dinadala sa magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral sa pamamagitan ng madaya ng mga tao sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Sabi ng Banal na Kasulatan, upang tayo huwag nang maging mga bata pa, napahapay-hapay dito't doon na dinadala ng kabi-kabilang lahat ng hangin ng aral, minamahal. Kaya mag-ingat, minamahal. Alam naman natin, minamahal, nandun, minamahal, talagang marami nang napahiwalay sa ministeryong ito. Nandun, minamahal, talagang bagamat nakatanggap sila ng tamang aral, tamang turo, sila mismo nakaranas ng kapangyarihan ng Diyos. Ngunit, nasila pa rin ng ibang aral, minamahal. Yung iba, minamahal, nasisila dahil sa mga groceries, dahil sa mga financial na ipinagkakaloob ng ibang wala naman sa aral, wala naman patunay, walang kapangyarihan na lumalaki, minamahal. Nigalis, hindi man lang gumaling. Nilagnat, hindi gumagaling. Maging ang kanilang mga ngaral, minamahal, talagang makikita mo, minamahal. Laman ng ospital, minamahal. Ngunit dito sa ating, minamahal, magtanong tayo sa ating mga sarili, minamahal. Ang ating beloved, honorable pastor, minamahal, grabing pagtitiwala, grabe at mismong naranasan natin, minamahal, na kung tayo magtitiwala ng 100% sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, gaano man kagrabe ang ating mga karamdaman nito, ikamamatay na natin sa oras na ito, minamahal. Kung tayo patuloy magtitiwala at magsusumamo sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sigurado ang ating kagalingan mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kunin ito'y naranasan natin, minamahal. Kaya nga sabi, mag-ingat laging mag-focus. Hallelujah, talagang magkaroon ng di matinag na pag-asa, minamahal. Dahil kung hindi natin gagawin, minamahal, bagamat tayo nakaranas ng mga grabing himala, nandiyan, minamahal, talagang mapapahiwalay pa tayo ng mga turot aral ng mga taong mapanghikayat, minamahal. Kaya kung tayo patuloy pa-relax, talagang nandiyan, nag-aaliw-aliw pa, minamahal, hindi yung mabubura yung settings ng ating mind, minamahal. Nandun talagang tayo malilibang at maaaliw ng gusto sa mga bagay-bagay dito sa sanlibutan, minamahal. Pag nabura yung settings ng ating mind, nawala ng focus, minamahal, papunta sa karya ng pinakamamahal na Panginoon, isang delikadong bagay, minamahal. Baka pa sa pagtunog ng trumpeta, minamahal, napakalaking pagsisi natin, minamahal, kung hindi natin matamo o kung hindi tayo makasama sa rapture, minamahal, of the church. Lalo na ngayon, minamahal, tignan dyan na ang tanda sa lahat ng paligid natin, minamahal. Nandyan naman, minamahal, pinapakita ng dakilang Diyos. Sapagkat sa totoo lang, ating dakilang Diyos nagpapakita ng mga grabing paalalang ganyan. Dahil ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang lahat ay maligtas. Ayaw niyang maging ating mga kababayan na mapahamak, minamahal, hallelujah. Kaya patuloy siya nagpapaalala upang sila makaalala sa Diyos at tumawag o humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun din, minamahal, tayo mga Kristyano talagang patuloy pinangusapan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Nasaan tayo mapunta, minamahal, talagang ating i-share lagi ang kabutihan ng dakilang Diyos. Ihayo natin kung gaano kabuti ang pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mga workplace, sa ating mga lugar na pinagtatrabahoan, kung saan tayo mapunta, minamahal, na talagang dapat ang Kristyano talagang magsalita tungkol sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon.
Dapat yan ang laging gagawin ng dakilang Diyos sapagkat yan talaga ang business ng Kristiyano kung ba't ang mga Kristiyano ay nandito pa rin sa lupa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil yan ang talagang pinagagawa sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang tunay minamahal. Hallelujah. Na talagang ating talagang dapat ganapin yung minamahal upang hindi masira talagang ating focus minamahal. Tumutok talaga minamahal maging sa pag-aaral ng salita ng Diyos upang talaga tayo hindi mapahamak minamahal. Napakadelikadong bagay minamahal. Hallelujah. Nandun talaga, sabi nga, lagi natin pinapaalala, 24 hours, hindi natutulog ang kaaway ng mahal. Laging nakaabang yan, inaabangan ka. Kaya kung hindi ka lagi nagpupuri, hindi ka lagi dumadalo, hindi ka nagtatapat, hindi ka patuloy gumaganap ng kalooban ng Diyos. Hallelujah. Napakahirap ng mahal. Actually, yung tinuturo sa atin ng mahal na pagpupuri, sarili natin protection niya ng mahal. Kaya ating ganapin niya sa ating mga kanya-kanyang tahanan. Talagang mga problema, mga kaano-ano man yan, talagang magsisilayas yan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin na mahal dito po sa aklat ng Hebreo. Hallelujah. Kapitulo 2, ang talata po ay 3 hanggang 4. Kindly po, please. Amen. Dito po sa Hebreo, ang kabanatay 2, ang talata ay 3 hanggang 4. Paanong makatatanan tayo kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na ipinangusap ng Panginoon nung una ay pinatunayan sa atin sa pamamagitan ng mga nakarinig, na pawang sinaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tignan niyo minamahal. Sabi ng Malakas, paano tayo makakatanan minamahal? Hallelujah. Na kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan, minamahal, ito'y pinatunayan ng mga tanda. Kaya kung tayo pa minamahal ay hindi talaga magpo-focus, minamahal, samantalang ito'y pinatunayan ng minamahal, masisila pa ba tayo ng ibang turo minamahal? At siyempre minamahal, isabay natin yun talaga minamahal, na talagang bagamat yan ay pinatunayan namin mahal, lahat talagang nandyan na yan, talagang katuwanan. Talagang tumingin lamang sa ating dakilang Diyos para siguradong magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tumingin sa ating dakilang Diyos, minamahal, sapagkat talagang siya lamang ang perpektong halimbawa, minamahal. Hallelujah. Talagang sapagkat kapag ikay nakatingin sa ating dakilang Diyos, ang mahal na Panginoon lang ang tinitignan mo. Talagang nandun, grabe ang kagalakan na mararamdaman mo. Lalo na lagi mo naramdaman ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, yun yung sinasabi ng banal na kasulatan, siksik, liglig at umaapaw. Dahil siksik, liglig sa kagalakan, umaapaw na kagalakan na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun na talagang grabing tamasa yan, minamahal. At sabi nga ng banal na kasulatan, kapag ka naramdaman mo ang presensya ng dakilang Diyos at lagi ang Espiritu ng Diyos na siya minamahal, gaano man kahirap ang buhay, gaano man ang mga pagsubok na dinaraanan mo, hindi mo yan makikita, hindi mo yan mararamdaman, hallelujah. Maging kagutuman, kahirapan, sabi nga, sino makapag-iwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Sapagkat kapag ang pag-ibig ni Kristo ay nasa iyo minamahal, yung mga kahirapan, kapighatian na nararamdaman mo, hindi mo yan makikita minamahal, sapagkat ang lagi mo nakikita ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi nga po ng last verse po minamahal, dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 35 hanggang 39 po. Last verse na po yun. Aklat po ng Roma, Kabanata 8, talata 35 hanggang 39. Sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kapisan o ang pag-uusig o ang kagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Gaya ng nasusulat, dahil sa iyo kami pinapatay sa buong araw. Kami ay nabilang na parang mga tupa sa patayan. Hindi, kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niyaong sa atin ay umibig. Sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan,
kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ganito yung pananaw ng mga apostol, manamahal. Kaya tunay na walang makapaghiwalay sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, hallelujah, dahil sila nakapokus, manamahal, sa pangako ng Diyos. At talagang tumitingin lang sa pinakamamahal na Panginoon, manamahal. Kaya na lamang minamahal, ganun na lamang kanilang grabing tatag ng kanilang pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ganun na lamang kanilang minamahal, hallelujah, talagang tibay ng loob, minamahal, kahit kamatayang kanilang hinaharap, minamahal. Yung mga Kristiyano no, minamahal, nandun kapag sila nahuli, minamahal, na nandun na nagtitipon-tipon sa pangalan pinakamamahal ng Panginoon. Nandun, minamahal, talagang iniharap sila sa harina, minamahal. Yung harina, yung malaking crowd, minamahal, nandun, minamahal, talagang sila mismo doon ay talagang pinupugutan ng ulo, binibiyak, minamahal. Hallelujah. Merong pinuputulan ng kamay, pinuputulan ng balakang, minamahal. Hallelujah. Sari-saring talagang pagpipersecute sa mga Kristiyano, minamahal. Ngunit ang kinagugulat nila, minamahal, kahit sila pinupugutan na ng ulo at bago pa lang din pugutan, nakangiti pa rin, minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Grabe yan, minamahal. Ating basahin sa banal na kasulatan, natin makita natin, minamahal, yung grabing pagpapalang yung mga Kristiyano noon, minamahal. Dahil sa pag-asa na alam nila, minamahal. Dahil alam nila, pagpikit ng kanilang mata, ay yun naman ang pagbukas nila doon sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya mapansin niyo, minamahal, kahit buklatin natin buong Biblia, mga apostol, minamahal, kung saan may kamatayan, doon sila pumupunta. Kung saan may peligro, may mga ililigtas ng kaluluwa, minamahal, kahit peligro sa minamahal, kanilang pinupuntahan, wala silang pakialam. Gaya ng ating Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida, na kung saan alam niya na siguradong kamatayan, hallelujah, na patuloy niyang ginanap ang kalooban ng Diyos na walang takot, minamahal. Ganyan ang mga tao, minamahal, na tao ng Diyos na nakapokus sa pangako ng Diyos, nakapokus sa Allah nga sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Maging ang kamatayan ay hindi kinakatakutan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nawa, minamahal, hallelujah. Mga aral na ito, minamahal, talagang lagi natin panghawakan ang aral ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, minamahal. Na talagang lagi natin ipamuhay, minamahal. Huwag natin kalilimutan, minamahal, hallelujah. Ang mga turot aral na laging ibinigay sa atin, minamahal, hallelujah. Dahil sa mga aral na yan, minamahal, diyan tayo magtatamo ng buhay na walang hanggan at pinangako natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Awitan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko'y inaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay.
at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, pagka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, konting panahon na lang ang ating titiisin, minamahal. Yung mga apostol noon, minamahal, handa silang mamatay. Halos 2,000 taon na ang lumipas, minamahal. Ngunit handa silang ialay ang kanilang buhay dahil sa nakita nilang pangako ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hanggang nagtanong nga si Pedro, minamahal, ano daw ang kanilang kakampi, minamahal, sa pagsunod sa kanilang, minamahal. Ngunit nung kanilang nakita, naggrabing pangako ng Diyos. Kaya kahit hanggang kamatayan, minamahal, kanilang isinusuong, minamahal, hindi nila alintan ang grabing hirap. Lalo pa kaya tayo ngayon, minamahal, hallelujah. Gaano na tayo kalapit sa magbabalik na pinakamamahal na Panginoon. Malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. Sabi ng banal na kasulatan, kung tayo makahilagpos pa sa ating mga kaligtasan ito, kaawa-awa tayo, minamahal. Kaya tayo lagi magsumama sa dakilang Diyos, hallelujah. Pilitin lagi, minamahal, pumasok sa makipot na daan, minamahal, hallelujah. Upang sama-sama ang pagmana ng buhay na walang hanggan, na pinangako ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Mga minamahal, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah.
Ang kaligtasan po, minamahal, ay hindi pinangako ang bukas. Sa ating mga minamahal na baguhan, tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah. Sa amang kayo naro, minamahal, hallelujah. Tunay minamahal, sabi ng Biblia, hindi pinangako ang bukas para po sa ating kaligtasan. Ang kaligtasan ay ngayon, minamahal, hallelujah. May 4 po na reglamento ng kaligtasan, minamahal. Una, minamahal, ang pananampalataya. Ang pananampalataya, ito ay kapanatagan ng mga bagay na hindi natin nakikita, minamahal. Kagaya ng kaharian ng Diyos. Kaya talagang kung wala kang pananampalataya, talagang hindi mo makikita, hindi mo madal yan ay kaharian ng Diyos na pinangako ng ating dakilang Diyos. Ngunit pag ikaw may pananampalataya, talagang iyong panghawakan niya, minamahal. At ang pangalawa po, minamahal, hallelujah, ang pagsisi. Dahil kinakailangan ng magsisi, hallelujah, sapagkat sabi ng Banal na Kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa, lahat ay nagkasala. Lahat ang tao ay hindi nakaabot sa kalulatian ng Diyos. Kaya kinakailangan magsisi. Simula ng pagkabata hanggang sa mga oras na ito, minamahal. Talagang ating pagsisihan. Ngunit kung tayo ito's puso nagsisi, hallelujah, talagang tapat ang Diyos na talagang tayo ipatatawarin, minamahal, hallelujah. Ang pangatlo po ay ang bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ng Banal na Kasulatan, walang ibang binigay na pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan lamang natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang magpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At atin pong tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat po, minamahal, hallelujah, ito po bautismo sa Espiritu Santo. Kaya kung inyo po napapansin, habang nag-aawit ng beloved choir, grabe may tremble, nanginginig, nag-speaking in tongues, hallelujah, mga salitang talagang hindi maintindihan kung anong lingwahe. Grabe talagang yan ay pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Hallelujah. Talagang inyong lahat ninyo, pag inyong ginanap ang mga bagay na minamahal, talagang inyong makakamtan ng pagbabautismo sa Espiritu Santo ng pinakamamahal pa Panginoon. Grabing kapayapaan, grabing kagalingan, anumang problema, karamdaman meron kayo minamahal. Lubos po kayong pagpapalain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa maikli po panalangin minamahal, tayo po'y sumunod minamahal sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga minamahal na webcast viewers. Hallelujah. Sumunod po sa maikling panalangin. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa iyo, mahal, hallelujah. O mapagpala po namin yung mga Diyos na pinakamapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. Kami po yung nagpapasalamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa inyong kulanggang kahabagan sa amin ng bagong mga kapatid na tumahal na Panginoon na tumanggap sa iyo. Amin sa mga panalangin, hallelujah, na ito'y hindi unat huli, mahal Panginoon, hallelujah, na sila'y talagang maglilingkod sa iyo, mahal Panginoon, hallelujah. Naway sila'y mahal, ang mga mahal na kapatid ay makasama namin sa paglilingkod hanggang sa puli pagbabalik, hallelujah. Mahal na Panginoon, tugunin mo ang kalamang problema, hallelujah. Gabayan mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Lalo tigit, sabay-sabay kami magmana ng buhay na walang hanggan na yung pinangako sa amin. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tayo po yung dumalangin na po minamahal sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Tayo dumulog sa trono ng biyaya natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida, mahal na Panginoon, kayo humingi ng habag. Humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga pinasupuan sa mga kailangan. Sa mga nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, o Diyos, patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Hallelujah. At mahal na Panginoon, hallelujah. Habit samot na langin din, mahal na Panginoon, hallelujah.
Mahal na Panginoon, tulungan kami sa paglakad dahil sa iyong kalooban, mahal na Panginoon. Huwag mo nawa ipahintulot, O Diyos, hallelujah, na kami magkasala pa, mahal na Panginoon, hallelujah. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon, hanggang sa muli pong pagbabalik, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin sabot na lang, hindi mahal na Panginoon, amin na mahal ng mga kapatid na nasa balikod ng karamdaman, mahal na Panginoon, pagalingin mo sila, mahal na Panginoon. Amin mga kapatid ng problema sa kalmahanap buhay, tulungan mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin mga mahal na kapatid, hallelujah, na may mga problema, hallelujah. Hallelujah, lutusin mo, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mong kahabagan namin, mahal na kapatid, hallelujah. Kahabagan mo hanggang sa muli niyo pong pagbabalik, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagpalain niyo po kaming lahat, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Weldis Rad Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ating po minamahal, hallelujah, ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang ating kaliwa kung saan naroon ang ating mga karamdaman na mahal, hallelujah. At talagang ating sawayin anuman na ating mga karamdaman, ating mga problema anuman sa pangalan pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Lagi natin tandaan, makapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Patuloy pa tayo magsumama sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Mahal Panginoon, mapagpala naming Diyos, hallelujah, sa iyong makapangyarihang pangalan, hallelujah. Ayon sa iyong salita, mahal Panginoon, hallelujah, na may patuloy mong kinahabagan, O Diyos, patuloy binigyan ng kapangyarihan, hallelujah, upang yurakan ang lahat ng gawa ng kaaway, mahal Panginoon, hallelujah. Kaya sa iyong pinakapakapangyarihang pangalan, mahal Panginoon, aming sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, leukemia, TB, diabetes, cancer, ketong, hallelujah, ubos, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, diabetes, hallelujah, high blood, hallelujah, lahat ng uri ng kaaway, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, pag-istorbo sa mga Kristiyano, hallelujah, cast out, cast out, cast out, in the mighty of Jesus, hallelujah, cast out in the mighty of Jesus, hallelujah, praise the Lord, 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 hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po ito mayaman mahal at tumalon ng 3 beses, hallelujah, bilang at sumigaw ng bilang pagtatagumpay, hallelujah. Tunay man mahal, maging sa mga minamahal bisita, kung mayroon man po tayong minamahal bisita, huwag po itong bibiruin mahal, dahil ito po talagang sigaw na pagluluhati sa Diyos. Ang ibig sabihin po niyan, kalulhatian, kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Kaya tayo tumalon 3 beses, hallelujah, jump 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At lahat ng kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po sa mga mahalaga pong announcement. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahalaga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong mangaral, ating pong beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan natin ang ating Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa Allah, Jesus mo minamahal sa kanyang salita na ating pong napag-aralan sa hapong ito. Nagsilbing pagkain na ating nagugutom na kaluluwa at patuloy tayong inaaralan, ginagabayan mo Panginoon sa pamagitan kanyang salita. Pinapatas ng pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, at patuloy natin pinabubuod ang karapat-dapat na paggalang paparangal sa mga taong ginamit ng Jesus para sa ating kaligtasan. Ating mo beloved evangelist, Pastor Weldis Rad Almeida, Assistant Pastor Dina C. Almeida. Magpalang magkagabi na po sa beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders sa iyong pumunol datihan man, isang palang maggabi na po sa ating lahat. Amen. At tuloy-tuloy na ito yung sa ating pong regular announcement, ang ating pong overnight prayer itong darating na Friday mag-start po alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Ang general service every Sunday, mag-start ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. At ang midweek service every Wednesday, tulad kanina, nag-start ng alauna ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon. At ating daluhan minamahal ang mga balagawain ng mga Panginoon 3 times a week minamahal upang tayo papatuloy palaing palusugin ng Panginoon spiritually. Amen. Huwag natin kalimutan minamahal, idaan yung 5 piso, 10 piso, any amount dyan po sa malinabag sa ating live information. Ihulog yung minamahal upang patuloy natin masuportahan ang gawain ng mga Panginoon through TV program po minamahal. Amen. At huwag natin kalimutan minamahal ang mag-join, maglaan ng time, maghayo para marami na pong mga kaluluwang maligtas, mag-iating mga sa buhay. Hayuan natin sila.
ibahagi natin ang kabutihan ng mga Panginoon, mag-follow up tayo sa ating mga kapatiran, na bihir na pong makasamang dumalo sa mga Panginoon, na nababalitaan natin na kahit balagawain, na natin nila sa kanilang tahanan, mga minamahal, patuloy natin siyang i-follow mga Panginoon upang tayo muli magsama-sama, luwal at purihin mga Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik. Amen. Sa nais magpagkaunsil mga minamahal sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa ating pong at divine, handa po nila kayong paglingkod ng mga minamahal. At sa ating mga beloved elders, mga beloved brothers, kung sakaling may kabigatan man, ay ihintay na lamang po sa ating pong beloved ordained preacher po, mga minamahal. Amen. May lehans po, mga minamahal, after natin pong closing prayer, lumapit lamang po kayo rito, mga minamahal, upang nariyan patuloy na tayo po, mga minamahal, pagpalain mga Panginoon, ano man ang inyong mga naramdaman at dalangin sa unang dalangin ng ating mga pastor, Wilde Sada Almeda, yan ay itugunin ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. At kung wala na po, amen. Tayo po ito yung lahat, mga minamahal, tayo po darako ng mga minamahal sa ating pong parapos na tayo po darako sa ating pong parapos na panalangin. Narito po ating pong beloved elder brother June Amaro upang tayo po ay pangunahan, mga minamahal. Amen.